Carolina Elementary School for the last day of the annual plan and budget presentations of the city departments. So our presenters for today are as follows: City Agriculture Office, City Environment and Natural Resources Office, Information and Technology Office, and the City Mayor's Office. So for the presenters, you will be given 10 to 15 minutes to present and a 45-minute open forum right after the presentation. So let's start. For our first presenter, we have the Department Head of the City Agriculture Office. Ladies and gentlemen, Mr. Francisco Mendoza. Salamat, Madam MC. 10 minutes na presentation. Yes. Okay. Primero po, ipapaling ko sa Indo, isa ang kliyente kang City Agriculture Office. Uga pong pigapon na survey na RSBSA o kaya Registry System for Basic Sectors in Agriculture, bago magpadagos. Isa po mga paratanom sa Indo. 1, 2, 3, 4. Okay. Ang iba NCPC. Basado po duman sa survey, igwa kita ning 1,845 na farmers saka farm workers na nagtitil o kaya nag-ataman ng daga na may hiwas na 1,669 o roughly 1,670 hectares. As in, igwa ning 438 na individuals na nag-aataman ng mga hayop. Ang estimate mi po, ining nakapalista sa RSBSA, 70% lang kang populasyon ng mga paratanom sa Naga. So, igapan 30% na pa nakalista. Kung idagdag ta po ito, ang total population is around 2,636 na mga farmers. Iyan po ang kliyente kan sa muyang opisina. Now, ang breakdown kayan, si mga nagtatanom ng Paroy, 733 farmers, nagtitil ng 916 hectares, o roughly 52% sila kang mga paratanom, 54% kang area ang tinatanuman. Sunod po kayo ang corn, ang vegetables, cut flowers, sugar. Hilingon to pa ang sugar, 29 lang ang farmers, pero ang area pong pigtatanuman, dakulaon, 86 hectares po yan. Sunod may coconut, may cacao, kasaba, pili, abaka, and other crops. Ang pili palanjap, 5 lang. Dapat gulpi. Pero baka nasabi ko po nga ni, igwapan 30% na dahil nakapalista. Ito po mga nag-aatama ng hayop, kadakli manok, sunod po urig, pato itik, damulag, pababa po hanggang turkey. 438 farmers ang hanap buhay mag-aatama ng hayop. Now, kung hilingon ta po, isummarize ta ang agrikultura sa Naga, igwa kita ning 8,448 hectares. Iyan pang area kang syudad. Ang tinatamnan ta, basado sa RSBSA data, 1,667 hectares. O kaya 20% kan daga sa Naga devoted sa agriculture. Kan 2,000 po, kang pigibo si land use plan kang city, ang classified na agricultural is 3,812 hectares. Ngunyan po, 1,667 hectares na lang. So sa 2 dekada, halos na banga po itong daga na tinatanuman. Nagparasadid siya. Pagkabot naman sa population, ang projected population tango niyan is 235,124. Sa 1,845 na mga paratanom, that's 7.85% kang population. So 20% kang daga, gamit sa agrikultura, alagad sa populasyon, nasa roughly 8% kang population ta engage sa agriculture. Yan po ang kliyente may. Ano ang main na problem kang mga yaong sa agrikultura? Simple man lang po, hababa ang kita. Lalo na si nagtataranong paroy. Di bali ang mais, mare-mare ang kita. Na-jackpot pa. Ang gulay, okay man. Pero ang paroy talaga hard life. Ngunyan, mahal po. Maringani, ang bagasiging mahal. Sana pag tag-ani po, yung mangrari ang presyo kang bagas, pati na kang paroy. Mareklamo ka ng mga konsumidor. Siyempre, gusto barato. At any rate, ang main problem po, kita. Kaya ano po ang programa kan syudad pag-abot sa agrikultura? Iyo po ini pigaapod na sustainable agriculture for rural income. Income po pinakatutok. Growth in Naga City. O kaya Sarig Naga. Now,
ang income, ang kita kang para uma, simple man lang baga, dawa kita kang para tinda. Ano pang formula kang kita? Si benta, bawasan ng gasto, iyo ang kita. Kung sa paratanom po, ang benta po baga, kumpirang pinabakal mo, multiplied kang presyo, iyo ang benta mo. Sa mga paratano man, kumpira si inani mo, tapos piraman si pabakal mo, iyo ang benta mo. So quantity times price minus production cost, iyo po ang kita. Kaya ano po ang goal kang programa? Number 1, langkawan ng quantity, langkawan ng ani, pero without unnecessarily increasing cost. Tapos, maghanap ng produkto kaya paagi na maglangkaw ang presyo kang produkto kang mga paratanom. Siyempre, para kumita dapat magbaba ang gasto, kaya ang production cost dapat magbaba. Pero iyan pong gabos na yan, may bagyo baga, nawawala ang tubig. Kaya dapat po imanihar ang pig-aapod ng risk. Yun na po yan si chance sa malugi kita. Dapat i-manage po yan. So yan po ang, okay. In general, ini po ang trust kang Sarig Naga. Number 1, migrate to higher priced crops and end products. Ipopularize ang good agricultural practice para mahal ang presyo kang pinapabakal ta. Improve post-harvest facilities para mas ma-process. Kung basa maalang, mas mahal yan. O kaya kung mamulino, mas mahal po yan. Increase yield at the least possible cost. Sa anong paagi, maray na klaseng banhi, tamang inputs as in farm management, tapos baratong credit. Sunod po, improve farmers' knowledge and practices. Dapat aram kang mga paratanong paano mag-atama ng sa indang mga crops. Harness appropriate technology, as in make mechanization services accessible and affordable to small farmers. Ang sarupong mayor na gasto niyan, bayad sa labor. Yan na lang pakaani mo, pagbaktot kang sarong sakong paroy po sa uma, pasirin sa tinampo, gasto na po yan. Tapos mapadiskarga ka na naman. So, ang labor po is a major cost factor pag-abot sa agrikultura. Sunod po, i-improve ang irrigation system, saka i-expand ang crop insurance. Yan po, pangontra sa pag-abot na bagang climate change. Risk. Ano po si accomplishment? Sabi, dapat i-present si accomplishment. Very briefly lang po. Pag-abot po sa siyudad, uga kitang pag-abot na Sarig loan, ini po ang pinapautang may in-kind, fertilizer, seeds, pesticide, kung ano pa pong kayo po ang kamparauma. Bakong kwarta, kundi in-kind. Basado po sa records, ngunya na taon, ang rice, 49 farmers na po natabangan at a cost of 458,000. Kadakol po ang corn, 53 farmers, 1.6 million sinakuan ninda. High value crops, ini po si paratanom gulay, 7 farmers lang sinatabangan mi. Pero kulang ano. Lalo na hindi sa Carolina Panikwason. Kaya kung may pangangay po si mga paragulay, igdi magdaman po sa opisina. 46,000 lang sinaitao mi sa high value crops. Cut flowers, tulo, pero madagdag po yan, 29,000 po. For a total of 112 farmers, 2.2 million. Iyan po si itao mi na taon. Pag-abot naman po sa ano si purpose kang Sarig loan input? Tanganing dahil na mag-asa sa mga komprador. Aram mo, kung mautang ka sa komprador, pag-ani mo, duman mangyari ang benta, may risiko na, may bawas pa. Kaya doble lugi, may patong pa si utang. Sunod po, nganing si mga tamang inputs mai-apply sa daga. Sunod po ning mechanization in post-harvest facilities. Nasabi ta po ng labor component, dakulang parte kang gasto kan sarong paratanom. Ang sarong pong solusyon kayan, mag-mechanize po kita. So igwa kitang farm tractor, as am kunya na taon, 45 farmers, kadakli po mga corn, ang nag-avail po kayan. Mechanized corn drying, 14 farmers. Rice milling services, 144 farmers. Ang karahayan po kang rice mill, kan syudad na yan po sa nursery, halangkaw po ang recovery rate. Roughly mga 60% kang pinamulino mo. Siyempre, dapat itong pinamulino mo, baka man kadakol ata. Itong normal pong klaseng ani, 60% po kayo magiging bagas. Kung maluwing klase kayong mulino, kumisang kabanga lang. Runot pa. Sunod po, rice mechanical drying services. Bago lang po ini, kaya install lang. Operational na po siya. Unsi pa lang siya nag-avail. Pero kung may bagong ani po kamong paroy, darawon lang po duman, may machine po kitang para mag-alang kayan. Yun na po yan.
Hammer mill services, duman po sa mga organic farmers na pigruno. Transplanting services, iyan po si pigtutulod lang, walk behind na transplanter. 18 farmers nag-avail, saka po itong solar dryer na 22 po. Pag abot po sa, iyan po nasa picture, iyo po yan ang dryer. So ang purpose kayan, ma-reduce ang labor cost, mapabilis ang land preparation, maragdagan balor sa imong binebenta sa pagin ni pag-alang o pagmulino, as in ma-encourage po ang farmer maggamit ng alternative inputs. Sunod po, nagkukondusir kita ng Farmers Field School. Ngunyan pong 2023, 8 po ang tapos na si iba, ongoing ang iba. Sa ngunyan po, hindi po sa Carolina, Iguan Saro, Panikwason, Iguan Saro, paras po yan ongoing sa corn. Tapos dyan po sa Panikwason man, si mga indigenous people in partnership with Rotary, may ongoing po kita dyan sa vegetable. Ano pong katuyuhan? Maturuan sila kan tamang sistema ng pagtanom ng gulay, pagtanom ng corn, tanganing mareang ani, bawas gasto. Ang apot po kayan, Farmers Feed School. Kinukondusir po yan po sa pag-prepare kan daga hanggang sa pag-ani. So, Sirisimana po may training po sinda. Ini pong hybrid rice, tapos na po yan sa Pakol, kang early this year, inbred rice, sa Karangkang po yung ginibo. Pero dawa nasa Magaraw yan, kabanga kang populasyon ka mga enrollees, hali sa Naga, ang kabanga hali sa Kanakman. Sponsored po kang ATI. Jadam Organic Technodemo, ini pong Jadam, garuman lang sina-ferment ka mo para dahil na magparagamit fertilizer, dahil na magparagamit synthetic na inputs. Jadam, barato pong sistema. Tapos, yun ang pigsabi ko, FFS for corn, Carolina Panikwason, tapos ining sa vegetable for indigenous people, Panikwason man. Tapos dyan po sa Tubanga kang St. Joseph, may ongoing po kami dyan in partnership with SM, Kabalikat sa Kabuhayan, kabali pang DSWD. Tapos urban vegetable production training para sa mga barangay agricultural technicians. Ongoing, iyan po si picture, hindi po si mga IPs po ini, iyan po sa itaas sa Carolina, ito po sa Panikwason. Sunod po, food processing services. On average, may 16, kumisan 20. Ana-avail po itong food processing center sa nursery. Diyan po yan sa ibaba lang, Carolina. Kadakol po nahaman na produkto. Turmeric, itong malunggay na pino, mushroom, ito pong kamatis, misaram itong kamatis. Ito pong grabe si anay ng kamatis, kadakol pong pigdara dama pig process. Magayon si pakagibo po ninda. As in, kung ano-ano pong produkto ang nagkakaharaman. Ana-avail po, mga farmer na may sobrang ani, mga estudyante, nadurman man, as in, iba-iba pong grupo. Another service po is mushroom production and training services. Ang purpose na po kani, maghanap ng produkto, apera katong usual na crops, na halipot ang production period, pero maray man po ang kita. Iyan po, ongoing yan, ang mga beneficiary yan si mga, yan po sa Uswag, Balatas. In partnership po yan with PNP. Sige, okay na yan. Corn, ang corn po, hindi na kita sa summary. Iyan po sa Balatas po yan, greenhouse sa grow house na naitugdok na po yan, ang beneficiary yan, 80 mga farmers, ang kabanga hali po sa urban Balatas. Tapos, hindi man po sa upland, ino pong Isarog farmers, sa Panikwason Highland, pati pong Pakul magsasaka, natampo ni mga vegetable inputs, material, saka kung ano-ano pa po. Marketing support po, nagtatabang po kita, tanghabol tabaga, maibenta. Kung pwede maiwasan tayo itong middleman, iyan po, sample lang yan, duman sa Plaza Quezon, kang 75th anniversary. Pero po, ongoing arrangement po kita with LCC, as in may, duman po sa SM, igwaman po duman sa City Hall, igwaman duman. As in, ito pong building duman sa may Diversion Road, piglinigan na po ito ka mga ICAPC, o kaya Integrated City, Independent Component City Agriculture Fishery Council. Piglinigan na po ito, Tambalak. By September, i-operate na naman po. Si mga paratanom, imbis na ipabakal po nindo sa mga middleman, pwede po ka magtinda duman. Igwa pa pala si engineer, duman sa market. Itong farmer's corner. Ano kung ano, iyaon. Okay. Asinyahan po sa to ang host.
si Professor Jap. Nagpo sa programa sa radyo na oras nin para uma kung saan si mga technologies, programa, serbisyo po pigsasabi niya po para mas dakol makaaram. Live man po yan sa Facebook. Ini po si mga extension services, mga technician po yan, si Francis, tapos ito po si May, saka si Ma'am Merit. Iyan po mga nasa plastic, mga kuyan po yan, fingerlings, pig distributor. Extension service, si Benny, saka si... Ini pong kuyan, ini pong fish panda ni duman sa Mabolo. Ang problema kaya kamangayaw sa Mabolong para sira, halos man na nadadakop na sira sa Bicol River. So, ang saro pong programa, kung may higod ka man lang, magkalot ka, kapag high tide, nalawag ang tubig. Pag low tide, din naman yung mga kaluwas, pigraralagan tapong hito. Darakula na po ang hito ngunyan. Ang target by September may ibenta. Naghahanap pa kaming ibang maarog po sa inda, tanganing mas gulpi ang makakuaning hanap buhay. Apera po kaya nag-distribute kita ng mga fingerlings. Ini pang production data, madumanagar ako sa budget. Ang bottom line po, ang habol tag di kumita bakong umaning gulpi, kundi kumita ning gulpi. Yan ang bottom line kang agrikultura ta sa syudad. May man say mag-ani ka man ribo, lugi ka man o lubog ka man sa utang, maayong ka magtakan yan. Di bali mag-utang kang 30 sakos lang, pero kuminita kang gulpi, okay po yan. Sa tuya, income security. Iyan ang doon ta, bakong food security. Kung may kwarta ka, di ka magugutom. Dawa nagtanom ka, kung makang kwarta, gutom ang giraray. So, dapat kumita. Yeah. Ayo. Ini po ang proposed na implement mo po next year. Ang pigtaw pong ceiling sa City Agriculture Office is 6,075,500 pesos. Si original may pong proposal, kung hilingon po nindo, 58 million. Harayoon. Ano? Pero pagalan mo yan pagparaisipan, kapos po yan may amount. Ngunyan, 6 million lang available, inidalan po natada, kaya may mga blanco po dyan. Number 1, ini pong Palay Seed Rice Processing Center saka iba pa under the component ng Farm Income Promotion. So ang target na po igdiyo, imbis magtanom ng paroy na ipapabakal bilang bagas, pagtanom ng paroy nagigibuon si milya. Tam preso po kan triple kang paroy na ordinary. Nag-training na po si saruming technician, si Francis Seed Production. So ang obligasyon niya, maghanap siya ng matanom, matugot na magtanom ng seeds. Ang pagtanom po kayo ng seeds, mabusisi, bakong madali, pero mahal man. So ang target may po at least 2 farmer, a certified seed grower. Kung maging 20 yan, mas maray. Ano po? Rice Processing Center Operation. Ongoing na po duman si construction katong extension, katong mulinuhan sa kadryer. Once makompleto po ito, mabakal na po kami ng paroy, subject to approval kan sangko dahil sa kapo ni Mayor. Mabakal kaming paroy sa mga parauma. Tano tamabakal kaming paroy, mumulinuhon mi. Ang syudad po nagagasto ng around 10 million pesos pagbakal lang ng bagas. Ngayon ang gasto mi sa mga paratindang komersyal. Igastuson mi na lang para ibakal ng paroy sa Saindo. Iyo po. So Rice Processing Center Operation. Post-harvest facility services for corn. Actually, existing man lang po yan. Ang target may dapat perming yaon, perming available, perming nagaandar, food processing service, mushroom production, capacity development of farmers on price enhancing standards, iyan po sa pigaapod na good agricultural practices, pun sa pagtanom, pagatama, nangan sa pag-harvest, pagbalot, may sistema po yan. Kita kaya kung minsan basta talang pinupudo, tapos ititinda. May sistema po yan, nga mahaloy sa asin marayang presyo. Intensified crop insurance coverage. Libre man po ang PCIC. Ma-maximize na lang na halos gabos maka-avail.
Tapos po, para naman mabawasan ang gasto, mechanized farming services. Sunod, acquisition ng agricultural drone. May nahalin na po kami drone dyan sa Pilik atong nagkaigwan ng Agricultural Summit. Pero may sarong technicality, bawal pala magpalayo kung harani ka sa airport within 10 kilometers. Kaya ilingon ta po kung nakalog kita sa 10 kilometers, kung anong sistema, kung nakalog man, baka pwede manggilaray basta may protocol. Ang presyo po nasa mga 800,000. Tinanggalan mo ng pundo, kaya mayon laog yan. Ang sunod po, acquisitioning farm tractor. Nagdadakol po ang maisan sa tuya. Ang problema, pag nakahirlera ka boss, nagkakahor rin si iba. Kulang po ang saro. Huwag kitang saro duman. So, ang proposal mo po, madagdag kami saro. Alagad ano po ito nakapulayan? Dahil iyan pong 2.5 million, lampas na duman sa 6 point something million. So, hahanapan mi pa yan kung makakuha kami ang additional na 2.5 million. Balanced fertilization, adoption program. Ang purpose po kayo bako na sige lang kitang apply ng fertilizer, kundi may sistema po pag-apply. Dapat may soil analysis para malaman kung anong deficiency, tapos may tamang kombinasyon ang organic saka inorganic inputs, tanganing mas maray ang tubo. So kaya po pick-upon na balanced fertilization. Kabali na po ang vermicast production. Ini pong farmers capacity development, pagkondusir po ng farmers feed school, nakalagyan 2, pero ngunyan nga ng taon, siguro mga 7 po si matatapos ping farmers feed school. Benchmarking activity, dati may nakalagyan na siguro mga 1 million, tinanggal ko na po, tinanggal minata, kulang kwarta. Credit program, 1 million, yan pong 1 million, madadagdagan yan, kaya itong kabayaran, kaya itong nag-urutang, kaya lampas man po yan 1 million. Tapos po, may pick-upon ng mga banner programs, yan po si mga priority ka national government, National Rice Program, National Corn, saka HBC. Basically po ang gastukan Department of Agriculture. Kita po, bilang syudad, igwa kita ng urban agriculture program. Kasi nagpapasalamat po kami sa mga barangay agricultural technicians, kasi hindi po nasa forefront pag-implement po kani. Sunod po ng aquaponics, hydroponics, promotion activities, alaga dahil sa kakulangan pondo, mayo po siya. Sunod po ng urban agriculture. Asin sa puro po, agroforestry project. Importante po na si mga paraoma may boses, kaya may allocation man giraray kita para sa empowerment ng paraoma. So po kitang ICAPC support services, 200,000. Sunod po, FCA, Farmers Cooperative and Association Assistance or Support Services, 100. Saka po si mga celebrations, halimbawa pag May, 300,000. So ang total po kayan, 8.575 million pesos. Pero ang may pundo lang po, 6.075 million pesos. So ito pong traktora, dapat sigurado. Pero ipaprioritize tata, importante po ito. Diyan pa ako nagtatapos, kung may hapot, welcome po. Bako lang hapot, question, kung igaw pong question. Ayan, thank you so much po, sir. So, may inat na po kitang hapot. Maraming hapon po sa Gabos, hali po sa BPC Kang Pakul. Hapot lang sir, kumusta po ang porcentay kang natatanang agricultural land sa laog kang Naga? Dahil haros nahiling talaga, conversion ang nangyayari. Yun na po itong nahiling takasubago na siging sadit ang agricultural land sa Naga. Dati po kan 2000, nasa 3,000 plus po ang agricultural land. Ngunyan, nasa 1.6 na lang. Basado po naman sa RSBSA data. So sa 2 dekada, nabanga po itong agricultural land ta. Ano ang rason? Sarap man lang po ang rason. Dahil mas profitable kung ang daga i-convert sa non-agricultural use. Kaya ano ang solusyon? Gibuntang profitable ang agriculture. Kung ang paroy, pagtanom ng paroy, nagkikita ng dakula, itong mga pinakonvert, baka i-convert galaray sa agriculture para gibong galaray uma. Pero dahil lugi, yun na yan, sabihin na. Hard life po, ang masakit magpatama sa paroy. Dahil ko aram ko niyan, naglalangkaw baga ang paroy ang presyo. Pero iyan pang main reason. Kung tanong ta, labo-labo ang conversion dahil hababa ang return sa agriculture. Kung langkawan ta po yan, baka lang nga mapupundo, baka ma-reverse ang conversion. From non-agricultural, baka bumalik sa agriculture. Ang agrikultura po, nakulaon na ibagay yan eh.
Ilingan daling ang eskwelahan ani. Magayo po baga yung mga kahoy dyan. Kung iyan naging mga subdivision, na yan. Ano? So, importante po na atamanan ta talaga ang agrikultura. Bako lang sa sarupang rason, mas maginhawa, maray, magbuhay kung araw po ka ng kapalibutan ta. Ayan. Questions pa po? Halit sa agricultural sector? Kahaputan po? Sige po, ma'am. Good afternoon, sir. Continuous pa po sa 27 barangay ang pagtataon din doon ng mga seats na pananom? Or Iyo po, saan? continuous. Duwang klase po ang pagtao. Number 1, walk-in. Madama ka po sa opisina, mahagad ka, mapalista, tatangka po. Pandua, kung may programa po kami, halimbawa, ini pong mga Farmers Field School, kumpleto na po yan. Matapos ka mo, may aaniyo na po kamo. Tapos ito, sir, sinabi mo itong, ang saro example is Mabolo. Ito pong pan Ayo po. or ano, paano po siya, paano po makaano sa Indo kung gustong i-avail kang sarong citizens or family or community, sige nigibong araw ka itong pan. Number 1 po, kalot. Dapat may kalot, tapos may source ng tubig. Iyon man na po ang requirement. Then ma-walk-in lang po sa Indo para. Iyo po, tahilingon mi si kalot, tapos si Thank tubig. Okay, thank you, sir. Baka mahiling ba lang tubig, mayong kalot. Thank you so much po, ma'am. Yes po. Maray na hapon po sa Gabos. Gusto ko lang pong mag-suggest kung pwede po daradagdagan itong number of seats na tatao sa City Agriculturist Office. Minsan po kaya 10 lang ang lawag kang patos-patos sa pwede pong madaradagdagan kasi ang 10 seats, iduduwa-duwahon, may 5 puon lang po yan. Ang gusto sabihin po kayo, papatambonin doon nga ni magbugaman seeds. Pero pag pa ka ng issue, may mga problema po. Ngunyan, na pinabot mo na po sa muya, di urulayan may, baka dublihon may o triplihon ang nakapatos. Iyo po. Pero kung may kuyen po ka mo, ma'am, kung may talagang paragulay po ka mo, o kung may iwas ka mong gulayan, di bako lang itong inahagad mo naman sa opisina. Pwede mong bisitahon, nilingon ta kung ano may tabang ka. Ayo, pati po sa iba. Okay po. Igwa pa po kitang hapot. Yes, sir. Maray na hapon, Maray sir. na hapon. Maray na po sa Indoga Boss. Gusto ko lang pong maaraman, Sir Frank, kung pwede magkakaigwa po kita din garo mas extensive na study para mag-arrive ang gabos na agriculture activities or itong agriculture doing, pasiring duman sa profitable one. Iyo po. Ang sarong unique na sitwasyon kang agrikultura, nabubuhay siya sa sarong competitive market. Kumbaga dahil kontrolado ang presyo. Nagparapagal ka para mag-aning gulpi, pero pag-ani, bagsak si presyo. Garo, kuhin ka yan, low of supply and demand. Ang sarong pagi po, nganing, di kita ma-capture kayan market na yan, maghanap kitang merkado na medyo kontrolado ang presyo. Sarong example po kayan, ibig magtanong kaning paroy na yun bilang bagas, gigibong bagas, magtanong kaning paroy na gigibo ng seeds. Tayan po, sa seeds, dikit ang competition, pipira-pira lang sinda. Kumbaga, maduman kita sa mga produktong mas mahal ang presyo. Another approach po, processing. Imbis na kamatis, baka may benta mo ng ibang produkto. Whatever. Ang sarong problema mga sa processing, si acceptability minsan ang market. Na-process mo na masiram, kailang kumisan dahil gayo sold si iba. Baka marketing aspect na ang kulang kayan. Pero yan sa hapot mo, challenge sa tuya gabos yan. Paano kumita ang parauma? Paano kumita ang paratanong? Sige po. I mean, sir, kung di kita ma-design o group na pwede mag-adal mag-arrive duman sa profitable na farming. Kasi bako man lang pong market and itong sa tuyang mga low supply and demand ang factor. Sometimes pwede taman ma-explore itong iba pong idea. Like halimbawa sa mga araw kaning Naga City na medyo crowded na po, itong mga small
machineries po na assistance, imbis na tractor, maging ito bagang backyard lang, sir, ma-develop. And then, masurunod na to, sabi mo po, na igawaning mga suggested na adala ng loob, supply and demand. Pero, gusto ko sabihin po, within us, from Kago, ikaw kitang suway na team, na adalon talaga to, sir. Haragada ng mga figures, tapos mag-arrive sinda sa mga suggestions per area. Well noted, tabi press. Pili nga ni garong imbitaran mi ka para urulay-ulay kita kung paparaan doon. Ano po. Salamat. Salamat po. Ayan, before we proceed, let's acknowledge first the presence of the viewers or audiences from Zoom meeting and Facebook Live. And igwa po kitang kahaputan from City Youth Officials 2023. Good afternoon po. If ever po na-implement ang 20 pesos per kilo rice, ano po yung impact nito sa agriculture sector ng Naga? Lugi. Yan ang simpleng simbag. Unless ang gobyerno, gibon mamiso ang fertilizer, mamiso ang input, okay yan. Pero kung at the same price kang input, 20 pesos ang bagas, mayo yan. Pang propaganda lang yan. Yeah. Thank you po. Another questions from Mr. Dave Bercasio. First po, igwa bang data para ma-track and report on profitability ka mga farmers? Second, igwa bang programa para maenganyar ang mga jóvenes na mag-venture sa farming ta baka mas open sa new technologies? Halimbawa, igwa bang senior high specialized subject on agriculture? Pag-abot po sa tracking, adminteron medyang kami kulang. Ang staff number 1 limited, saka ang focus more on operation execution. Pag-abot naman sa pag-gather ng data, pag-adal kan data, sa ko dapat importante yan, dapat maghanap kami tao na maasikaso po kayan. So ang simbag dyan, kay Dave, igwa bang matatrack na report on profitability? Saan ko dyan may kaming hard data? Pag-assume lang na pagmari ang presyo, tapos sa baba ang gasto, medyo mas ma-improve ang sign ng kamugtakan. Ano po? Pero sa ko valid concern. Sunod, ini pong sa eskwelahan, kung may programa para sa mga jóvenes, para sila maingganyo sa farming. Sa kunya po, may mga interventions ang opisina. Ang iniinganyo po itong mga joven, mga 4-H club. Pero baka siya sa eskwelahan, more naman po sa lawas kang school. Siguro si Chap makapaliwanag. Maray na hapon po. Ongoing po ang mga researches sa Naga City Science High School. Nakikipartner po, collaborate sa Kago. Yun yung latest na pong na-develop, foliar fertilizer using banana ning stock, barani, saka sarupang material. So sa cabbage man iyan. Papagamit na po itong greenhouse sa Balatas Urban Agri-Demo Site. Sa kaigwa kitang hydroponics po na ongoing duman through Balatas Association, itong Maugma Food Garden, pwede po din dang bisitaon to. So open po kita sa collaboration, lalong-lalo na sa mga estudyante. Ayan, thank you so much. May additional pa po, Sir Frank? Wala na. So I hope that answers the questions of Mr. Dave Bercasio. Kahaputan pa po? Igwa pa po ba? Igwa pa po ba? Kahaputan, question, komento, reaction? Going once, twice, and thrice. That's it. That ends our first presentation. Thank you so much, Mr. Francisco Mendoza, the Department Head of Kago. So let's proceed to our next presenter. We have the Secretary to the Mayor, of course, the City Mayor's Office, Attorney PJ Barosa. Thank you very much. Magandang hapon po sa Gabos. Of course, kay Sir Frank Mendoza, kay Sir Roel Oliver, kay Engineer Alex Canning. Sa Gabos po na yung digdiyo, magandang hapon kay Professor Chop Asense. I'm here, pagmati ko, gawin itong sa video okay, na matibayon siya nagkantabo ko naman magsunod. Pero dahil required, ma-present po kita. Very short presentation po siya, as in super short, dahil one slide lang. Yan na. Sarong slide na lang nga ni. Di mo man pagwakaon na.
May sunod pang meeting. Okay na, okay na. Sige. Sa mayor's office po, habang pigaayos ang presentation, ang trabaho mi is basically to give guidance. Of course, ano si vision ni Mayor Nelson Ligacion. Magtahi ka mga programa na kukondusir kang maning mga ibang opisina like the City Agriculture's Office at siya madadawag nindong ang Investment, Tourism Promotion Office and ang City Environment and Natural Resources Office. As in, padaguson si pagpauswag kang syudad sa paagi kang mga proyekto na igwa kita, basically, more on administration side kami, si mga papel, si mga pa-meetings, si mga kaipuhan gibuhon para mahaman si mga programa kang sa tuyang alkalde. Lalo na si pag-uswag kang syudad, si pagtalubo ng mga bagong growth areas. Igwa na po kita di sa Carolina, kung sa inyaon po itong pigtutugdok na bagong terminal. Sa Santa Cruz po, igwa na po baga duman, ito pong igwang high school, igwang city health office, may evacuation. Pag-abot man po sa Balatas, nahiling naman po nindo ang development duman. Yung po duman si sinasabing urban na demo farm. Pag-abot man po digdiyo sa may parte kang Almeda, igwa po bakit duman pigigibong bypass road, no? So, next slide. So, iyo po niyo ang kakaipuhanon mi para ikwanta lang, percenta lang si napapa-maximize bagayan. Nasusum bagayan. Sige. Ang tugon po kaya sa mo kan sa tuyang city budget officer and at the same time city agriculturist office, sir, si Sir Frank Mendoza. Dahil may napagproblemahon si PS. Ito po yung personal services, si Pansweldo. Si Sir Frank na po ang malaag, si opisina niya. And also itong other general services, si Pansweldo sa mga job order and contractuals, dahil minamandaagan. Dahil minamandaagan si fuel, si Sir Frank naman malaag, si pambayad sa kuryente, and pambayad sa tubig. Again, the City Budget Office will provide those details. So ano na lang po si mga lalagan mi, si mga nabanggit. Ano nangyari? Kaya pa? Zoom, yun, the best. So, for personal services, on the current year, 2023, nagbaba po siya from 2022 budget na 34,444,771 pesos. Nag-reduce po siya to 30,084,883 pesos. Basically, there are mainstreaming of functions sa ibang mga posisyon na dai naman na kaipuhan, pighalita na, salita lang si operasyon kang city mayor's office. Pero ang karibay man po kaniyo, mas epesyente man po kami. Minsan po kaya pagdakulaon ng organisasyon, mapagalo naman mag-manage, di ba? So, ngunyan na mas close kami, mas madali po mag-manage kasi na mas kung nahihiling po nindo, napapansin nindo, dakol po kita mga nagiging proyekto, programa. Okay. So, for 2024, dahil na po yung piglagan, dahil sabi po nga ni, si City Budget Officer na po ang ma-estimate kung ano po ang mangyayari dyan. Baka maglangkaw kung ma-aprobaran po itong salary standardization law na bago, may bill na po sa Kongreso kung sa inang sinasabi kay ito, malangkaw gabos na sahod kang gabos na empleyado, baka umalang kang City Hall, kundi kang gabos na empleyado kang gobyerno, mapa nasyonal o lokal. Next. So baba kita, maintenance and other operating expenses. So for this,
Kung mapapansin niyo doon, traveling expenses mi naglalangkaw from 2.95, naging 3 million kan 2023, ganyan na taon. For next year, we are proposing 3.5 million. 500,000 malang nadagdag. Sana naintindihan na kay puhan ming maglayas, kay puhan ming not layas, but layas. That's an English term, not the Tagalog term. Kaya po may pong makipag-coordinate sa national government para po pagpadagos ng mga tinatao sa tuyang mga programa. Sa ngunyan po, ning huli sa national government, mapuuna po ang pagpatugdog kang Center for Safety and Resiliency. Sa po yan, Command Center. Ang nahimo tapong budget dyan, 145 million pesos. Hinagad po kan sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson Ligacion sa national government. Mapuon naman po ang convention center. Saan po yan ilalag? Igdi po sa Carolina. Kung saan po igdi, abangan po ang susunod na kabanata. Pero igdi po sa Carolina. 3 hectares po yan, convention center. Ang estimated po kayo na capacity, 5,000 people. Nahagad na po si Pondo, 100 million pesos. Bako po yan hali sa pondo kan lokal na gobyerno kan Naga, kundi hali po sa national government. Ang kaipuan lang po, higos, tiyaga, malinaw na direksyon. Office supplies expense from 520,000. Ning huli po ta nagbaba si budget kang 2023. Dahil po nga sa pandemya, gabus man po kami nagbababa. Naging 400,000 lang po kang 2023. Kung maibalik po sa 530,000 by next year, dakulang pasalamat po. Nagpapaprint po kami ng mga plano. Nagpiprint po kami ng mga maliban sa ginigibo kang City Engineer's Office. Dahil may naman po sinda piga-abala pag rush na kaipuhan na po kang sa tuyong alkalde, may kaulay sa atyan. Halimbawa, bigla may maabot na senador. O kung napansin po nindo, si Senator Francis Tolentino, mayo man pong pasabi, pero nag-abot po sa tuyang opisina, dapat po ura-urada maisubmit ta si mga proposal para po matawang kita ning pondo para po sa ikakauswag ang syudad ng Naga. So, kumalangkawan po. Of course, other supplies and materials expense, 112,000. Kang 2022 po, 300,000. Baka po maibalik aging 320,000 for next year. Diyan po pigkakarga si mga ink, si mga kung pwede po makabakal kami ng panibagong mga office equipment, diyan po yan ikakarga. Again, kasubago, pigsabi ta na si water expenses and electricity expenses, dahita na po piglaganan, ang City Budget Office na po ang malaag. For postage and courier services, ipagpadara po yan yung mga surat, liwat kay po ang mining dikit na dagdag, gasino man lang po yan, dahil barato man lang po ang post office, kaya arog man lang po kaya 15,000. Telephone expenses, the same man lang po, nakaplan man lang po kami, so parehas na ang babayadan. Pag-abot po sa confidential expenses, from 934,000 to 300,000 to 3 million today at this year, to 4 million by next year. Ang balak ta po mas paigtingon pa si satuyang mga peace and order initiatives dahil po sa mga nangyayari ngunyan. Mas lalo ta pang makakuha kita ng impormasyon para mas lalong mapugulan si mga nag-iisip ng maraot. Kaya, other general services, yung po si mga pansweldo, kang contractual and job order, liwat, binakante mi na yan, City Budget Office na po da malaag. Pag-repair po kang office equipment and service vehicle, taano po naglangkaw, pag luma naman po kaya ang gamit, mas lalong nadadali maraot. Kaya kay puhan piga-asikaso, piga-repair. Taxes, duties, and licenses, the same lang po. Ngunyan na taon, 340,000, same proposal for next year. Donations account, 3 million ngunyan. We are proposing 4.5 million. Si mga naghahagad po yan sa Mayor's Office, sa luwas, sa mga programa.
kang city agriculture, kang iba pang opisina. Halimbawa, kung ang inahagad po nindo, magkakatiripon ka mo sa mga sa indong mga kooperatiba, di man po yan charge sa kago. Di ba? Sina-charge po sa mayor's office kung may mga pa-meeting. Ang balak din ta po, pakusugunta ang community meetings ni Mayor Nelson Legacion. As in si People's Day po, baga, na ginigibo ta every Monday of the month, mas lalo pang mapakusog, mas as in ibaba ta sa barangay. So, kaya po kita naglangkaw. And also the other maintenance and operating expenses from 5 million to 8 million pesos. Dahil po yan duman. Si Sports Development Program po, ito po yan mga ma-request ning bola, ma-request ning board, di ba? Kung ano-ano pa. Diyan po yan nakakarga. Same lang po, sabi nga sa tuyang kuan po ang sa tuyang budget, tight man ng God. So, ang sabi ko, ano si ngunya na taon, siring man sana for next year. So, para 500,000 for other supplies and material expenses on sports development and other maintenance operating expenses, 500,000 for CMO Sports Development Program. Papo kaming capital outlay. We will operate on the same furnitures and fixtures that we have, the same office equipment that we have. Kung may idadagdag man, si mga sasalit sana. Pero we can operate, and ang pangako mi po sa Indo, siring kang ginibumingon niya na taon, ini pong, ang budget mi po kang ngunya na taon, 2023, 122 million pesos. Ang nadara po sa Indo ni Mayor Nelson Legacion, sa paghigos niya, sa paglapigot niya, na mairani ang sa tuyang syudad, sa nasyonal na gobyerno, almost 1.6 billion pesos na. More than times 10 kan tinaupo nindong budget kang sa City Mayor's Office. Ang pangako mi man, siring kayan, next year, kung mahigitan mi pa yan, ang ina-expect mi po, paad mag-abot kitang 1.8 billion pesos. Lagpas po yan sa budget kang syudad. Hinimo kan sa tuyong alkalde, sa national government dahil sa iyang pagpadangat sa syudad ning Naga. Maraot daw magrani. Sa iling ko, bako man po yung kwarta kang isay man na politiko. Diba? Kwarta po yan kang mga Pilipino. Ang kaipuhan lang, mahigosan sa tong alkalde, as in igwang proyekto na pigrarani, may konkretong programa na igwa siya para idulok sa mga senador, sa mga congressman, as in sa mga ahensya kang gobyerno nasyonal. So that ends my presentation. Thank you so much po, Attorney PJ. So the floor is now open for your questions, comments, and suggestions. Sige po, kahaputan po from Zoom. Digdi po, igwa po bang kahaputan para sa City Mayor's Office? Duwang bagay man lang yan. Pero sa ko, mas nagdangog man kita. So, subako ito. So, ang panduwa kayan, satisfied na kamo. Sa ko, mayo man sa gawang hapot, labi-labi ang naibalik kang opisina ni Mayor Nelson Legacion sa syudad ning Naga. Yan ang pagtubod ko, kaya mayo kamong hapot. Yan. Siguro mayo na po talagang hapot. Ay, igwa sa Zoom. Sige po, Sir Dave. Habol lang. Good afternoon. Good afternoon. Sir Ita-type ko ta, pero baka dahil makahabol. Igwang, di okay mahanap si budget. Pero igwang tayo bilhin mga, naman ba sa mayor's office itong halimbawa si assistant sa barangay. Baka igwang bulking funds na nagduduman sa mga barangays. Tapos si people empowerment fund. Sa insyang department usually
ma-call sa presentation task. Nakasuway po ito sa Mayor's Office. Ang makakasimbag po na mas maray kaiyan ang sa tuyang City Budget Officer, yan po Sir Frank Mendoza. Maray na hapon, Dave. Sabi Frank. Ito pong pondo kang People Empowerment Fund, kung saan ang Naga City People's Council nagkukuha. May formula po yan, 1.25% kan Local Development Fund. So kung maglangko ang Local Development Fund, malangko man ang pundong kang People Empowerment, pag magbaba, mababa man siya. Tapos ito pong pigahapot ni Dave, manungod sa pigtataw sa barangay. Igo po kitang lump sum na tinataong 500,000 sa kada barangay. Ang 20,000 po kayo usually ginagamit sa piyesta ninda o kaya anniversary kang barangay. Ito pong balance sa mga projects po ninda, small projects. So yun tabi yan, Dave. Okay. Defined naman palang tabi. Iya po. Iganap Dahil po ni yung Keta kabalik si- di sa Mayor's Office. Ini po si Sa pag sa opisina mi lang po. Ayun po. The last time kaya baga nag-meet si mga sektor and si Barangay People's Council sa na-identify niyang priority for this year. Hanapan ng means para ma-strengthen si participation kang mga organization sa barangay governance. So big priming hanapon kung saan siya specific na office pwede mag-lodge. And so far, garo duman ko ta. Pero kung sadit man lang palan per pwede ba siya tabi, PJ or si Sir Frank, for itong assistance staff? Bako lang siyang project na infrastructure. Pero pwede din bang ma-encourage si mga barangays to look into citizens' participation in barangay governance? Iguning ordinance kayan, support sa Barangay People's Council. Pag-review kang barangay ordinance, barangay budget ordinance, pigahanap yan. Kaso, dahil maka-impose ang city sa barangay. Kumbaga, ini-encourage lang ang barangay na magtaon ng so much amount sa mga BPC na pwede magamit nila sa mga activities nila. Pero iyan, kuyan lang, voluntary sa barangay council. Iya po, pero si ordinance kaya, pero si realization pa today, pwede nga ning i-mandate ng city kung paano gagamitin si fund. Pero baka iniyo, dahil halik sa city, baka pwede niyang sabihan na, o sige, baka mo kaning amount, pero hilingon ta kung pwedeng certain percentage, ang priority is citizens' participation. Sige lang, tabi, bako pamangon niya, pero mahiling na lang later si details. Paghanap ni kaya kung ano ito maabot for this year. Pero dahil mapaman visibility, habulon mi na lang tabi kaya duman sa masarunod na discussions on the budget. Mabalos. Thank you so much po, Sir Dave Bercasio. We still have another question from the Naga City People's Council, Ms. Gladys Belmin. Sa input dyan nakalaog si report of expenses kan mga offices under Mayor's Office. Halimbawa, itong Community Relations Office. Ang pag-aaram ko, nag-report sa Indo si Kuya Dada. Duman na lang sa iya ihapot direkta. Okay po. Okay po. Thank you. Iniyo, ang kon ko lang, itong sa sakop ko bilang Secretary to the Mayor. Sa NCYDO, daa po ito. Inapot mo na ko ta direkta. Siya ang head ng Community Relations Office. So, mas maray na siya makasimbag. Okay po. Thank you so much po, Attorney. Thank you so much po, Ms. Gladys. So may kahabutan pa po? Mayo na? So that's it. Thank you so much, Attorney PJ Barosa of City Mayor's Office. Thank you. For our next presenter, we have the Department Head of the Information and Technology Office. Ladies and gentlemen, Mr. Roel Oliver. Diyos maray na hapon po sa Indo Gabos. Kung itutugot po nindo, may nalingawan lang kaya sa schedule. Kung itutugot po nindo, actually tulong opisina iniyay. Ang inot po, Information Technology Office. Ini po nakaschedule. Pero pag okay lang po sa Indo, pagkatapos po kayan, ay papailing ko man po sa Indo itong plano as in budget para sa Investment and Tourism Promotions Office. Kaya lang po duwang presentation yan, ang tourism po baga dati, ang Arts, Culture and Tourism Office. Yang Arts, Culture and Tourism Office po, ngunyang taon, mga 2 months ago, binanga na po yan. Sumaan na po si Arts, Culture and Tourism Office. Si Arts and Culture function niya po, yaw na sa SEPIO,
ito pong tourism function niya, yaon na po sa dati po Investment and Trade Promotions Office, ngunyan po Investment and Tourism Promotions Office. Kaya lang pag-abot po duman sa ITPO, kung tugutan po niyo dahil transfer lang po sa MUYA pa lang ang tourism, ang igibon po duwang presentation, kung okay lang po sa inyo. So okay lang po yan? Sige po, so duwan muna kita sa Information Technology Office. Pwede ako. Ako na lang pwede. Ako na lang. Tayo ko kaya akong skip. Dahil ano po, dahil pigtawan kami 10 minutes lang to present, kung okay lang po sa Indo, skip ko lang ang mga yaong digdi pong iba, no? Okay. I-summarize ko lang muna po, ano po ang trabaho ng Information Technology Office. Ang trabaho mi po, sa ano po siguro kung gusto tang i-summarize, ang trabaho mi po, mag-computerize. Mag-computerize po for City Hall and its stakeholders. Ngunyan sa pagko-computerize lang kaya po, igwang mga functions pong ginigibo ang opisina. Pagko-computerize po, kaipuhan, ang may sinasabi may igwa kaming applications development and maintenance. Siguro po sa mga yaong po digdi, iyan po sinasabi tang nagpo-program ngaya o nagigibo ngaya ning sistema. Iyan po ang sarong function. Pero po, iyan po si software side. Alagad po, lalo po ngunya na kita po si mga equipment pati po cellphone nindo, ano pa po yan, computer equipment po yan. Dahil na po nagdadalagan niya na solo, kundi po nagdadalagan po yan na part kang saro pong network. So, igwa mo po kami second pong function. Ang apod ni po dyan, Network and Database Administration and Security. Tadipisil baga po, nakita nagko-computerize alagad, as in nangyari na po niyo, si mga datos ta nagluluwas, kundi po si mga applications ta nararaot dahil sa kagagibuhan po kang iba. As in po, kung igwa po kitang computer equipment, dapat po yan pig-maintain. So, si pantulami pong function, ang apod ni po dyan, IT, infrastructure support and IT operations and infrastructure support. Yan po si pag-maintain, pag-repair, pagsasangli po ng equipment, etc. Ngunyan po, yung mga ginigiba mo pong yan, igwa kaming kayang, isa po ang nangingidabang kung baga. Isa po ang mga stakeholders mi. Siyempre po, itong mga kaiba namin sa City Hall. So, sinasabi mi kami back office operations. So, ang ginigiba mo po, allow City Hall employees or the whole City Hall itself na pwede sigurong nakakatabang yan pag-enhance ng revenue o mag-decrease ng cost. Para po, nagkakatabang po si computerization, pagpapakaskas, as in pagpapakaray ng trabaho. Nakakatabang po si computerization para matawan po ng information ang mga decision makers ta so they can make more effective decisions. As in, sa ruang mo na kinabang, itong mga kliyente ta, kamo po, sa kadakol pong paagi, kung kaskas po ang operations ng City Hall, siguro po mas mabilis ka mong ngunyan mag-avail ng serbisyo sa city. Mas mabilis ka mong magbayad ng taxes. Especially sa NCPC po na where we are quite emphatic about transparency. So there are computerized transparency tools like the web, etc. So yan po ang gibo po kang IT for you. Then, igwa man pong other government agencies, nakita nagre-report man po sa inda through computerized means. So, nakakatabang po si computerization ta pag-reporting ta sa other government agencies. And indirectly, ito pong mga other private and public sector partners. Aro pong po sabihin kayan, aram po, saro po sa mga pinakadakulang nagko-computerized na entities na sa Ciudad Kang Naga, ang City Hall itself. Kita po, sarong pwersa sa IT, which also helps influence IT development po sa syudad. Kita po ginagamit si IT para influence man si course kang pag-education halimbawa sa IT. Example po. Ngunyan po, igwang mga ECE, igwang mga CS na estudyante sa various colleges. Pag fourth year po, igwa pong inaapod yan na senior project or capstone. Ang problema po sa senior project or capstone, pag pinabayaan lang po sa estudyante, kung ano nang gigibunin din, makapasar lang. Kaya lang po, what we want senior projects and capstone projects to be are dapat po mas maging makinabang kita, makinabang ang syudad. So halimbawa po, like nag-ural po sa Subago Parauma,
Sa pag-uuma po, magidiling po nindo, magduman ka po sa limbawa sa eskwelahan dyan sa Biscas, nagigiribo na po dyan ng Internet of Things devices. Na, ano pong inaalaw? Ang ginigibo po kayan, pingmo-monitor itong agricultural land nindo. Minsan nakaka-harvest, namayo ka mo, equipment lang po na ginagamit ninda. Aro po kayan si mga pwedeng giribuhon. So, ini-influence na po si pag-develop po kayan. Also in partnership with my other office, investment office. Dari ko na po dumanan ini. Dumanan ko na lang po yan. So, ano po si plano for 2024? Nasabi ko nga ni po, ang SARO may pong dakulang function, yung Systems Application Development and Maintenance. Pero baga po yan, mailing po kamo duma sa taas. Number 2, support to operations. Ang SARO may kaya pong function, mag-irahay kang mga equipment. Bako lang within City Hall. Kunda sa buong syudad, maduman sa eskwelahan, igwa mga remote offices. So may request lang po si mga kaibanan mi na nagpirmi po nagguruluwasan, may mga darang equipment, may mga darang materials, kung pwedeng mag-request lang sinda ng service vehicle. It doesn't have to be the service vehicle, pwede nga ning dawa tricycle lang. Basta ang importante makaabot sinda sa dudumanan ninda na may daradara po sindang equipment. So saro pong request yan. Now, we go po to sa first function or Systems Application Development and Maintenance. Ini po mga nakapulang iyan po si ginigiribo niyang taon. So, as in pinuunan man last year, gabos pa lang po ni Park ang inaapod ng Information System Strategic Plan na pigpuunan takan 2022. So, mahiling po nindo, dinatrabaho na po, although nangyari sa 2022, but we want that to be end-to-end, ay yung mga online applications kang real property taxes, business taxes, building, other simple transactions. So halimbawa ngayon po, kadakol nagduduman sa City Hall, nag-apply ng birth certificate, marriage certificate or arog po kayan. Pag nagduman po kamo sa City Civil Registrar's Office, may po ninduga no kalaba ang naghahagad kayan. Garo malaka mo nagduman sa PSA. Pero po sinasabi ta, igong mas madaling gibuhon sa arog kayan. Pwede po nindog gibuhon yan online. Kita po, nag-Gcash naman kamo, etc. Di ba? So, pwede kang magbayad Gcash, pwede po kamo mag-apply online. Para na po kang nagpipila. So, yan po ang ganyan na ginigiribo. So, yung mga nakapulang yan po, ginigiribo na yan. Pati ang iba po dyan, ano lang yan? Iyan po si mga kaipuhan po para sa City Hall, kaibanan po ang CCTV, ang video conferencing. Yan pong naka-black. Iyan po si planong gibuhon for 2024. Inot po, redesign and redevelopment of current website. Iyan po, tinunanta this year, pero continuing process kaya po yan. Tapos, iniman po, ang nakalag dyan, centralized and contactless procurement, management and tracking with online components. Ano pong sabihin kayan? Ang saro po sa mga pinakadipisil magbayad sa syudad kang Naga, ang City Hall. Yeah. Minsan po, pag kamo supplier, minsan 6 na bulan bago ka mo mabayaran. Kaya dahil po arog kayan, minsan po ang binabakal man kang City Hall, kung kamo supplier, nagmamahal. Iwaga po, kung ako po nagpautang sa Indo, kaya nindong bayaran in 10 days, pag nabinayaran nindo ako, si kwarta ko, ako supplier, pwede kang mapaikot. Di ba? Pero kung 6 na bulan ang ahalaton ko, gadan ang kwarta ko. Di ko mapapaikot po yan. So, ang tendency ko, langkawan ko ang presyo itatao ko sa Indo. Normal man sana pong reaction yan. So, nangyayari po yan dahil kadakol-dakol na prosesong sinusunod po sa City Hall. Kadakol-dakol dokumentong hinahagad. So, ang sabi ta po ngunyan, baka sarong pwedeng gibuong kayan, we will now centralize. Tapos ibuntang contactless ang procurement system kang City Hall. So, saro pong iniisip yan. Garo ang ano po kaya ang champion kaya City Accounting Office ang apod po ninda diyan naga prompts. Then si mga inventory control po, inventaryo lang kang City Hall po. Iyan po hagad ka mga opisina. Okay. Plus, may naghahagad man po digitalization of records. Iyan baga po si mga birth certificate nindo, sanggunian documents na dahil na nakapapel, i-digitalize ngaya. Kaya lang po, that will cost us 12 million. Then ang panduwi mo yung trabaho, network and database administration. Iyan lang po si pag-connect po kabang equipment, makakailing po kabang internet, etc.
So, yung mga pag-network, pag-internet, part po yan kang network and database administration. Okay. As in ang pangurimi po, yan, IT infrastructure equipment and operation support. Iyan si pag-irahay, pagdaraning bagong computer sa sarong opisina, etc. Ano po ang total budget kayan na hinahagad ko 49 million. Okay. Kaya lang po naiintindihan mi, as in sinabihan kami, na di man po pwedeng maitao yan this year. Dakul kitang, ano ngunyan, kadakul kitang problema ngunyan. Okay, so ang pigtaw po sa muyang ceiling for 2024, ano lang da po, kung pwedeng paghustuon mi boss sa 5,159,000. So, mahiling po nindo, may nakalaag na 2023. Kang 2023 po, ayan po ang budget mi. 5,159,000 for maintenance and other operating expenses. Pagkatapos po, may nakalaag po dyan, 2 million last year for ICT equipment. Iyan po si mga binabarakal na computer. Okay. So total po for last year, 7.1 million. Ngunyan po, tinawang kitang cap ngunyan na 5.15 million. Ibig sabihin, may pong capital outlay. Mayang bagbakal ng equipment. So ang gigibon ni po sa opisina, paghurustuhon mi po yan. I think we can do it. Okay. Kaya lang pag urusto mi po, igwa lang kami makikiulay. Mahiling po nindo sa budget year 2024, igwang mga nakapula. Ano po yung mga nakapula? Iyan po si nakapula, si hagadon mi. Okay, hagadon mi na kung pwedeng i-consider na idagdag yan sa 5.15 million. Yan po, telephone expenses, 763,000. Tanong tadakulaon, ang telephone expenses po kang syudad, bako man lang pong telepono, itong mobile phone, etc. Kundi ang syudad kaya po, naka IPPBX. So kadakol po siyang ito pong naka-centralize po ang gabos na telepono sa City Hall. So binabayaran ta po yan sa raruan. Tapos po, internet subscription expenses, 4 million. Yan pong 4 million na yan, actual po yan. Paano po nag-abot 4 million? Mailing po nindo, may CCTV. Halimbawa sinasabi po kang PSO, may CCTV po kita, di ba? Pero ang CCTV, paano po may iling itong feed kang CCTV duwan sa City Hall? Kadakol pong paagi yan. Igwang mahal na paagi, malag ako sa diri kong linya na fiber, igwang baratong paagi. Ang baratong paagi, kada CCTV lalagan ko ng internet connection. Pira po ngunyan ang CCTV tang may internet connection, 36. And still growing. So kung mayo po si internet connection, mayo man po ka may iling sa CCTV. So iniyo po, actual expense. Mahagad lang ko ta kaming 2 million. Sasabihin mo lang po later kung ano yan. Tapos may computer software. Another 2 million. Ano po yan? Kita kaya po, dahil dakula kita, igwa po kita binabayaran mga lisensya. Dahil hindi pong lisensya, binabayaran ta po yan taon-taon. Mga computer licenses. So, kung yan po, uni lang po si para malinaw lang po. Given si plano po, kung iyan po ang budget cap, 5.15 million, dahil na po planong implementon ini. So, we will not ask for a service vehicle. We will make do with what we have right now. Ito po mga planong i-deploy na bago, i-develop na bago, dahil po kayang i-deployan. Pwede ming i-program, pwede mong i-develop, pero dahil pwedeng ipagamit mo una. Tanong mayo mga equipment na lalaganan. Yan pong digitalization of records, di may po magigibo. 12 million po yan digitalization of records lang mismo. Okay, ini pa po, di may kayang gibuon. Okay, pero hindi lang po sinabi may nakapula kung pwedeng hagadon ni Mang Giraray. So mahaga kaming for internet subscription, 4.8 million. Otherwise po, si mga CCTV di na may iling ang feed gayan. Yan, mahagad na po kami ng 2 million kota. Para sa po yan, para sa server sa City Hall. Araw kaya po kani-kani. Igwa po kitang tulong, although may tulong servers po ang City Hall. Ang server po yan, pigiling po ang capacity kayan. Right now po, dapat kayan mga 70% capacity lang. Kadako kitang applications na po, na yan sa server. Kung dadagdagan pa po yan, kaya po ang pagsaro pang server. So, mahal pong equipment yan. Bako yan itong mga
30,000, 40,000. So ini po, 2 million. So that's a server. Then ito pong computer software, 2,064,000. So yun lang po si mga hinahagad kung pwede po maidagdag. Okay? So again po, just to summarize, ano lang po, we will make do with 5 million. Kailang ini po, kay po, nakikiulay kami kung pwede pong ilaag lang yan. So 4 million for internet, ICT equipment capital outlay 2 million, tapos computer software 2 million mangyayari po. So yun lang po yan for the IT office. Thank you so much po, Sir Ruel. May second presentation pa po. Ano pong gusto mo po, sir? Open forum muna po or? Open forum na po. Sige. So the floor is now open for your questions po ulit para sa ITO. Sige po, mga kahaputan po. Igwa po ba sa Zoom? Okay. Mga kahaputan po, concerns regarding Information Technology Office. Yes, Sir Dave. Good afternoon po. Ano po ang proposed activities or program ka Information Technology Office regarding po sa maabot na Peña Francia Festival? Peña Francia Festival. Sa Peña Francia Festival po, Mayo, ang program mo po depende po sa pangangaipo. So halimbawa, ang inahagad sa MUYA, kang PSO, ito pong mga CCTV niya. Depende kayo po. Remember po, ano po ang function me? We are a back office. Ang function me po is to support the functions of other offices through computerization. So, depende, kung ano po ang gigibuhon mi, madepende sa pangangaipo ng opisina. So, halimbawa po, Peña Francia. Sa Peña Francia, ang sarong important player, PSO, for public safety. Ang sabi niya, gusto kong maray ang mga CCTV ko. So, ang plano mi, ang trabaho mi po kayan, ensure na functional itong mga CCTV niya, as in connected po ang mga CCTV niya. So, yan po ang plano po for the fiesta. Sir Dave Vasquez. Other additional concerns Thank you, po? sir. Okay. Thank you so much. None so far po. Thank you po. Thank you so much. Okay na po. So, kahaputan pa po from Zoom and Digdio para masimbagan po tulos kan sa tuyang presenter na si Mr. Ruel Oliver. Yes po, sir. Marin na hapon po, liwat. After Sir, po. ihapot ko lang po, sir, kung pwedeng lumaog digdi itong digitalization kang barangay, itong database management, inventory of all resident in the barangay. Sir, pwede po. Ibig sabihin po, garo gusto nindong may registration kang gabos na nasa barangay. Iyo, para pag may hinahanap po, ba, sarong persona, pagiling po sa database, makukuha kami si location, makukuha kami si sayang occupation, si sayang status. Pwede po, sir. Actually, may initial na pong ginibo kayan. Pero po, ang ano po kayan, ang preference be, kung yan po kay pangangaipo po nindo, baka mas maray, sigabos na barangay, mag-urulay. Na, kasi gigibuhon mi ini, bako lang sa sarong barangay, gigibuhon ko sa kasakali para sa gabos, no? Baka pwede po sigabos na barangay, mag-urulay. Na ini ang pangangaipo ta. Dahil depende po sa pangangaipo nindo, ma-develop po kami ng sarong sistema. Yan lang po pero yung inahagan. Kami lang po arag po kayo ni. Arang po nindo, dahil po madali mag-develop ng sarong sistema o ng program. Siguro pa sa naaraman ta, program, no? Dahil po madali. Kadakol pong eksperyensya sa IT na kung ilingon po nindo, kung pag ilingon mi po sa point of view ka sarong systems developer o programmer,
magibo kami ng sistema, magibo ng programa. Alagad, pagkatapos pagduhol mi sa indo, na kamo magamit, di man do ginagamit eh. So, sayang ang effort, sayang ang resources. Kaya po ngunyan, ang pakiulay mi po, pag-abot sa IT, kami po, dahil po kami nagde-develop ng sistema unless igwa pong sarong ma-champion. Ayun po. Na ibig sabihin po, igwang sarong nagagamit, siya ang ma-champion kang sistema yan. At sigurado kami na pag ginibo may sarong matulod paggamit. Madali po mag-develop, pwede ming i-develop sa loob ng tulong bulan, na bulan, depende sa gano'ng ka-complicated. Pero po minsan, ang problema, operations, ang paggamit. Mas haloy po itong pagtukdo as in pagsustener sa paggamit kang sarong sistema. Kasi sistema po yan. So, iyon lang po si pakiulay na baka po pwede kung gusto ta po yan, si buong gabos pong barangay magkasararo, baka may gawabagang liga, sila po ang magsabi na kaipuhan ini ang specifications as in paninindugan. Na para pagkatapos talaga gagamitin po. Iyon man lang po si pakiulay niya. Thank you so much po, sir. May kahaputan po digdi kay ma'am. Sir, regarding po sa issue ka mga pagpapara-purchase ng mga CCTV, Yes, ma'am. kontrolado ba po nindo si mga barangay or the barangay itself ang nagpa-purchase ng mga CCTVs? Dahil may po iyan kontrolado, ma'am. Sa CCTV po kang barangay right now po ang nagbabakal. Although po, igwang pag-uurulay na po sa syudad na kung pwedeng pagmabakal, maurulay kitang uni po ang standard. Yan. Ano po? Okay. Suppose sasana ko ang pinaka-ideal, ito pong nailing nila sa barangay, may iligman po sa command center kang syudad. Correct. Right now po, suruway-suway bagayan. So, iyo ko po si plano. Pero right now po, barangay po ang nagbabakal. Okay. Yes, sir. Regarding po duman sa sinabi mo na sana na under monitor man kang syudad, sinasa barangay. Kasi usually po, kasi ang mga nangyayari, nagpara-purchase ng mga CCTV, but then daiman po siya nagagarana, bako din quality si pig para barakal, nagparasarayang lang po talaga ning kaban ning kwarta kang kaban kang tao. Ano po si purpose ka to? Useless lang po baga sinangyari. Kasi dai na pakinabangan, dai na gamit. Ano pong nangyari duman? Di syempre po ba tigo-audit man yan or di syempre po ba sasabihan man po dapat kasi kung si pinaka-quality man na mga CCTVs ang para purchase. Noted po, ma'am. Okay. Sa hiling ko po, Thank you po. baka pwedeng pag-ulayan niya sa mga barangay. Yes po. Papararan po nindo, ang sistema po sa City Hall, araw kaini. Ang sa City Hall po, kung kamo po mabakal ng equipment, ng IT equipment, pero may pong igwang IT recommendation. Kami nagsasabi, ini ang mga dapat bakalon. Minsan baga, igwang nagre-request na anuman, kumbaga, gusto niya advance, abuso man. Ang gigibo niya mo lang, gigibo sa computer, typewriter. Diba? So, dahil magkipuan araw kaya ang specs. Kung dahil man ang specifications niya kulang. So, sa City Hall po, kami nagtataon ng IT recommendation bago po magbakal ng ekipahan. Teka po, aram ko pwedeng pong gigawa naman for barangays. Ayan. Thank you so much po. Igwa po kitang kahaputan hali sa Zoom. Pinapahapot po sa NCPC. Ano ang inaasahan ng mga tourism projects sa masunod na taon? Gladys, Atchan, ITO pala pinagulayan. Atchan, I'll go to that. Opo. After the presentation, babalikan ta po yung hapot na yan. So, may hapot pa po patungkol sa ITO. Mayo na po. So, proceed na po kita sa next presentation ni Mr. Ruel Olivera. Gladys, sige, I'll try to answer your question mo niyan. Sige po. Pero ini po actually duwang presentations. Pagsasaro po, kung susunod ko okay sento, pagsusunodon ko na. No? Ang saro po, investment. Ang saro, tourism. Ang ginibo ko lang muna po, sinuway ko ang duwa para mas malinaw. Ano po ang pagkakaiba ninda? Ano pa? Okay.
Ang sarami mo pong opisina, itong nasabi ko na po kasubago, Investment and Tourism Promotions Office. Ang inibo ko lang po, nagbibigay ako na muna. Investment and Tourism Promotions Office, na ang focus muna investment. So sa investment po, actually po ini si original Naga City Investment Board. Ang ano po, ang trabaho kang investment, ibenta ang Naga. Basically, pag inano to, ibenta. Ibenta sa mga investor. Investor na yaon digdi, investor na nasa luwas kang Naga. Ayun po. Pero ang pagkakaiba lang, pag kami po nagbebenta, sinasabi mi, ibebenta ta ang Naga not for all businesses. Igual lang po mga priority industries na apod. Taday man po kakayanon kang opisina, sa opisina na ibebenta ta na kumbaga asikasuhon ka po sa negosyante. No. So, sinasabi mi, we will sell to priority investors in priority industries. Ngunyan po, para mangyari yan, ano ang trabaho po kang opisina? Uni po yan. Ang sinasabi mi, ang ito trabaho mi, image building or destination image marketing. But sabihin lang po kayan, minamarket. Pinapabisto ta, kumbaga. Pinapabisto ta ang Naga. Duman sa mga kliyente ta, sa mga prospective na investors. Pag bibisto lang, karong malang po yan, mabakal halimbawa ngunyan, surf. Nag-advertise baga TV, Facebook, etc. That's image building, that's marketing. Kaya lang po, yung image building does not bring in investors. Pangpapabisto lang yan. So, kay puhan yan, si sales function mo. So, ang sales function po kayang apod mo dyan, investment generation. Kumbaga, nabisto mo ako, dudumananda ka, kukumbisiron ta kang mag-locate po sa Naga. Now, para po lang malinaw, from the time po magpuon kita na mag-imbitar sa sarong negosyante, hanggang maglaag siya ng negosyo, lalo kung dakula, ang average pong gestation time kayan, 2 to 3 years. So halimbawa po nindo, mga tipong BPOs, no? Ang unyan baga po kita, BPO hub na kang Bicol sinasabi ta. Pero para po mailing nindo kung ano ang ginigibong sistema, ang pag-inkaminarta, pagpuuntang pagpabisto, as in pagpapakiulay sa mga yaon sa call center, BPO, etc. Nagpuon kita kang effort 2007. Pero kaso arin po nindo na iling naglaog si Inot 2013. So, ibig sabihin, 6 years. It takes time to build an industry. So, depende talaga po sa industriya. So, yan po, image building, investment generation, investment servicing. Ang investment servicing po, ang sabihin lang kayan, iyan si pag-ataman. Pag-ataman po sa sarong prospective investor, habang mayo pa siya. Mga tipong, kung isaro ka pong prospective investor, may mga hagod doon yan. Pwede nga maghagad ng araw ka ng information, etc. etc. Part po kang investment servicing yan. Alagad, pag yaon na po siya sa Naga, ikaw man pong investment servicing. Anong investment servicing dyan? Pagtabang sa iya pagkuha ng permit. Na maano siyang ibang kakaulayon, kami na sana. Sabi ta kayan, we will shield you from all the bureaucracies from national and local government agencies. So investment servicing po yan. Minsan pong investment servicing man, personal. Okay, halimbawa po, sarong example dyan, igwasarod na kulang BPO digdi, country manager, ang country manager nagka-problema sa harong niya. Kasi harong niya, nagtuturo na. Nagtuturo pa lang. So ang haga doon sa imo, pwede ba akong matabangan? Matabangan maghanap ng tultul na na contractor, etc. Mga arog po kayan. Kundi nga haga doon sa imo, nagahanap nga ako ng marhay na eskwelahan para sa aki ko. So, mga arog po kayan ang pagtataw sa this is personalized. Tapos syempre, atamanan mo siya tadakula. Dakula siyang negosyante sa Naga. Okay. Then ikaw pong site industry development. Ang sabihin po kayan, iyan po si mga, kung ano-ano pong ginigibo para po makadevelop kita ng panibagong industriya. Kung matatandaan po nindo, before 2000, kang mga year 2000, ano ang pagkabisto sa tuya sa Naga? Pagbistado kita bilang siring, kita ngaya ang Center of Trade, Finance, and Commerce. Bubabot sabihin po, talagang yaon itong mga retail, mga bangko, arog kayan. Pero po, until 2013, mayo man po kamong nailing na BPO po sa Naga. Ayun po, mga tipong IBM, Concentrix, etc. Aram ko po, ang iba sa Indo, nagtatrabaho, dumako din nag-online. Okay. Pero po,
So, pig-imbitaran tasinda, pero bako pong madali yan. Bakong madali yan kasi po, siya sa industriyang iyan, pirming may hinahanap. Ang hanapon kayan, halimbawa, ano nga ya, pag nagdyan ako sa Indo, maray ba kuryente? Di ba? Maray ba ang internet connection? Igwa nga kamong IT park. Tapos ano nga ya, igwa kamong sufisyenteng marhay na tao. So para po mag-ibot na yan, it took us years. Halimbawa, kaya baga po kayo kang mga year 2006-2007, nakadangog ka mo, may mga call center training, may mga BPO preparation. Okay, tapos sa ginigipot na po katubang, pumanila mo na kamo para mabisto. Okay, tapos mabisto ang naga, until the time comes na may iling mga taga Manila na, uy, pwede pala magduma sa naga, taga-dahol nga ng Bicolano dito sa Manila. Okay, so mga arog po kayan, so that's part of industry development. Ngunyan po, igwa mga bago, like, hinahanap na po, like sa Carolina, naghahanap kita ng manufacturing sa sarong ecozone. Saro pong insight or industry development effort po yan. Then, nagtataw po ang syudad ng incentives, mga real property taxes, business taxes na holidays. So ano po yan? Part ng trabaho po yan sa ang Apple Binyan Investment or Incentives Administration. Then we also recommend policies to the city government kung paano mas gigibong competitive po ang satuyang syudad. Kaya po baga nailin po nindo itong competitiveness, etc. Si investment board po, ang yaon po sa inutan kay ito, siya nag-spearhead po kang effort. Although ito po ang effort ito, kay ba nang magkairiba ng kami gabos, magkairiba ng kita gabos. Ang ginigibong mi lang, kumbaga mag-lead lang kang effort. Okay, para po lang malinaw lang po, ano po si mga nangyari kang mga nakaagi. So ini po iyan po si investment po sa Naga from 2017 until 2022. Sa 2017, 2.7 million the entire year. Until 2022, 11.5 million. Meling po nindo, dawa, nag-COVID, nagbaba lang ng diit ang investment sa Naga. 2019, 5.7 billion. 2020, 5.6 billion. In fact po, kang 2020, kang kasagsagan po kang COVID, sa kanido nag-iriling si commitment kay itong mga nagigiribong kondo na magralaog po sa Naga. Iniyo po, in terms po kang new jobs generated by new investments. So 2017, 60,200. Kang 2022, 74,200. Para maraman po nindo, nagsabi ko kasubago po, ang binebenta ang Naga sa mga priority industries or priority locators in priority areas. So ano po yan mga priorities na yan ngunyan kang syudad? Yan mangyayari sa kita, we still want to do commercial growth o commercial complex development sa CBD2 po. Halimbawa, PhilInvest na iling nando dyan. Sa Almeda Highway, kung manag-agi po kamo duma, may dine-develop na mga 9 hectares. Yan po si Global Business Hub. Then igwa na pong binuksan po ang syudad sa pagi po ni Mayor na panibagong sites. Yang Balatas New Development Area, mga 50 hektaryas po yan. Tsaka Santa Cruz New Development Area. Pero yan po si mga commercial. Now, hopefully within the year, makakailing man po kita ng manufacturing in ecozones. Digdi po sa Carolina, parang po nindo, mga 2017 pa po, piglalakaw kang opisina yan. Kaya lang, it took a while. Takadakol inaagihan na yan sa rong ecozone. So, hopefully po, this year, makapuon pong operations kayan. Tayan pong ecozone na yan will generate 8,000 to 10,000 jobs. Tapos po, yan, siyempre, sinadang ito nakasubago, BPO or the IT BPM industry. Igwa na po kitang 5 parks, IT parks and centers, igwang 5 IT BPM firms sa Daracula. Ang panibago po ngunyan, creatives industry. Na gusto tamang i-develop ang syudad for game development and animation. Then, technology startups. Ini po siguro sinadanawag din dungo niya ng mga i-startup. Pero po, gabos kaya po nagpupunin negosyo startup. No? Pero po, ang focus na technology startups. Ibig sabihin po, ito mga nasa engineering, nasa sciences, nasa IT. Isa po dito may sari-sari store ngunyan. Ibo, salit na sari-sari store. Sa pong igwa. Kayo kamo, ma'am. Kamo, ma'am, no? Ma'am, pag kamo mabakal mo niyan para sa sari-sari store nindo, anong ginigibo nindo? Sa ahente. Isa pong ahente. Princeton?
si mga nagre-relibot pong ahente. Kung dahil maduman ka mo sa sentro, no? Maduman ka sa wholesaler. Kamo, ma'am, si Sari-Sari Store Indo, saan po kamo namamakal? Sentro, okay. Para po, sarong ehemplo lang po ng startup, alimbawa po, kamo namamakal sa ahente. Kung anong dala ni ahente, yun na yan, no? Kamo mamakal sa sentro, mag-asos kamo pa sentro, siguro maluyang sang katusindo papaduman sa baba, sa sentro, maluyas ang gatos pabalik na may dardara mong karga, di ba? Okay, pero po ngunyan, igwang mga igwang sarong startup sa Naga. Na ang ginigibo niya po, yan po technology. Cellphone Indo, pwede ka mong mag-order cellphone Indo. In fact, ang ano niya, ang apo niya, tindahang tapat. Mababakal po nindo, pwede ka po gamitin si cellphone Indo para mag-order. Hababa po si bakal nindo, i-deliver pa sa Indo. So, ma-order ka mo, cellphone sana. As in po yung startup na yan, dahil lang po nag-ooperate sa Naga yan. Nag-ooperate na po siya sa 7 probinsya. As in, pag hinapot nindo, manggurano ang benta niya bulan-bulan. Maluya po sa iya ang 100 million na benta sa mga sari-sari store sana. Araw ibig sabihin kayan, araw po kayong kadakula. Araw po kayong kadakula itong sari-sari store business. No? So, itong sarong startup na to, kamo ang siniservisyo niya. Okay? Kung gusto po nindo discover, hanapon po nindo sa Play Store po nindo, tindahang tapat. Or T2, sarong pong taganagang startup yan. So, araw po kayan ang mga technology startups. So, kang 2022, kitang 19, ngunyan po may 28. In fact po, piglarang po kita kayan, kang Startup Blink, 4th kita in ranking in the Philippines. Although pag iniling po nindo globally, 904 pa po kita. A long way to go. Then, hindi po nakapula. Saro sinabi sa upungan niyan, saro dapat priority na ipopromote ng investment board tourism-related enterprises. Take note po, pigla ko pong pula, pigla ko po under investment. Tapos susuway ko po ang tourism at yan. Pigla ko po siya under investment. Ang pag-iling may po, ito pong investment sa mga tourism-related enterprises, hotels, restaurants, bars, resorts. Bako pong trabaho kang tourism yan. Po, trabaho po kang investment yan. So, trabaho po kang investment, mag-incaminar sa indang lumaog, asing magibo ka mga pasilidad na yan para sa mga turista. So, ini po si Bigla Agning pang another na priority. Uni po ayan po si budget. Aday ko na po siguro aagyan niya na haloy. I-summarize ko na lang this way. Okay. So, again po, igwa pong cap. May cap pong tinao for investment. 2,02,500 para po sa para sa 2023. So, po si inahagad mi sa 2024 Siringman? 2 million, yung sikap, 2,02,500 except may naglagla kayong 1 million capital outlay. Dahil ko po aram kung saan mahanap yan, taarog lang po kayo ni. Kaipuhan lang po yan para sa renovation kong opisina. Tano po, bako lang kaming investment ng ngunyan tourism pa kami. So, kaipuhan kong pagsaroon. Anda sige buon ko po, yan ako sarong opisina, mabalya ko sarong opisina. Para garo po kayan. So, ang panghagad ni ko tapo, kung pwede siyang pagsaroon, taano po? Kaipuhan ko siyang pagsaroon, tapag nagiling po kamo sa investment, nagiling po kamo sa tourism, there is one common function. Anong common function na yan? It's marketing and promotions. Okay. So, ang plano mi po, pagsasaroon mi po yan. Whether it's for investment or for tourism, pareho gigibuhan mo ang marketing and promotions. So, mas maray pong ilagling yan sa sarong grupo lang. So, iyon lang po si Hagad. Si Bapang Pula dyan, but sabi ko kayan po, nag-adjust lang kaming diit. Pero ang ultimate na result mi po kayan, 2 million man gararay. So, yun po ang investment. Bago po maghapon, dudumanan ko na po si tourism. Yun po. Ay, sorry. May nalingawan pa lang po ako. Frank, garo nalingawan lang, but igwa po kitang startup development program. So, igwa pong piga fund yan pong to the tune of 3 million dati, 3.5 billion. Ngunyan po sabi may 1.5 million. Importante lang po sa moneta, no? Importante po ining budget for startup development. Lalo po ngunyan na ang dati po nagpo na startup development saro lang partner ta kaini. Bukod sa mga startup sarong eskwelahan. Okay. Pero po ngunyan
apat na universities na, as in duwang senior high school. Na ang ginigipo po ninda, nagde-develop po sinda ng idea, nagde-develop ng prototype. Kita po, nagpa-fund po kita kang prototype niyan bilang incentive sa aid ng Magibo. Ay po, si mga napili tapig fund ta. So we're still asking for the 1.5 million, but this time, ang kapartner ta, anom na eskwelahan instead na saro na sana. So kung pwede pong maisingit ng garare. Okay, ini na po sa tourism. Binakante ko muna pa mga vision, etc. Dahil pa po nag-urulay itong Tourism Council. Pero po anong trabaho sa tourism? Kami po right now, pag si dati kaya po pag sinabing tourism, kung pasain-sain siya ang tourism involved sa pagpakaray ng plaza. Paggibo ng Sarong Convention Center. Kung ano-ano po, di ba? Pero sabi mi po, ngunyan, dapat malinaw sa isip ta. Ano ang tourism function kang syudad? Ano ang dapat niyang gibuon? Simple sana. Ang trabaho niya, magpaabot ng turista sa Naga. Arban po kayo? Dapat iyo lang po ang trabaho niya. Kasi habang ang pag-abot kang turista sa Naga, nakakatabang sa satuyang mga negosyo. Ang sinasabi po, ang sarong turista, nag-average ngayon 2,500 to 3,000 per day ang ginagasto sa lugar. Yan ang maikot, no? Sabi ko nga ni po, lingawan mo na yan, 1,000 na sana. Okay, di makakatabang yan. Ganyan po, pira ang turista nag-aabot sa Naga. According po sa DOT, although minsan ako kine-question ko man yan, may mga nearly 2 million po na turista. Kaya lang we will have to look at the definition of a tourist na nag-abot sa Naga last year. So kung may 2 million ka, igwa kang 1,000 na ginagastos, that's 20 billion in the economy. So yan po si contribution supposedly kang turismo. Kaya po si trabaho, lingawan talaga boss. Ang gusto lang pong gibuhon kang tourism office magpaabot ng turista. Hopefully magdagdag. Yun lang po yan. So, ngunyan, kaya para mangyari po 'yan, ano po si mga trabaho niya? Inot po, tourism product development. Ano po sabihin kan tourism product development? Ibig sabihin lang po kayan, ano si ino-offer ta sa turista? Kadakol po 'yan. Halimbawa nga, sabihin ta, iyan ngayang malabsay, papagayunon ta para dakul magduman na turista. Tourism. So, ibig sabihin po kayan, iyan po sarong tourism asset, i-develop ta. Product development po yan. Pero dahil man po kay puhan kaya, naigwa kitang naiiling na fasilidad. Okay, pwede baga pong arog kayo ni. Sasabihin ko ngaya, ang sarong produktong pwedeng i-develop ngaya sa lugar, itong siguro maraot, dahil ko arong maraot, di ba? Pero halimbawa po, isay po sa Indo ang ang nagtutubod sa Milagros, hali sa manto ni ina. Kamo, bakong minsan po, nagsusubli kita ng manto. Bakong minsan, nagpapagibo kita ng manto. So, bakong kung gusto tang panindugan, pwede ta pong gibon arog kay ni. Pwede tang i-develop yan na maigdi ka mo, sarukan turista haling Manila, maigdi ka para maglibot sa mga simbahan sa Naga, asin bawa ka maguli, igwa kang manto. Yeah? Mga arog po kayan. So ibig sabihin, di man kayo po mag-develop ng pasilidad. Minsan konsepto. Okay, minsan nga ikakanon. O halimbawa baga po, kinalas. Sinasabi the 8th worst food in the world. Kung 8 worst siya, ako nga sigibuong ka po, the worst. Di ba? It's the worst food in the Philippines.
Tama? Pero po, pwede ko bang gibuhan si slant yan na mag-igdi ka mo, tahanapon nindo si worst food. Di ba? Ilingon nindo, ta worst yan. Taba ko man talagang, tanong masiram si worst. So mag-aaral po kaya ng product development. Iyo po. Pero, di man po pwedeng basta magpara-develop ng produkto. Kung di ko may merkado. So ang panduwa pong trabaho, ay mag-market as mag-promote kang mga produkto. Okay. Then, igwa pong tourism statistics. Anong ibig sabihin po kaya? Require po kaya kita kang DOT na talagang mag-monitor kang mga tourism establishments, etc., tourism statistics. Pero lilingawan ko po yan sa DOT requirement. Sa hiling ko po, importanteng trabaho ang tourism statistics. Dapat aramon ta ano nangyayari para tabangan kitang mas pakarayon ang plano ta for tourism. Okay, mga tipong halimbawa po arog kani. Kung kita ma-promote, dapat siguro aramon ta. Isa yung nag-iirig di. Diba? May nag-iirig di bang mga Amerikano? Kung nag-iirig Amerikano, pirang edad ka yan. Kasi iba po ang Amerikanong 60 anyos sa 20 anyos. Iba po ang pag-iisip ninda, ibang hanap ninda. So, pagpo-promote ko po sa inda, dapat iba man. Diba? Siguro si 60 years old, sabihan ko, mag-idi ka para sa simbahan. Diba? Si 20 years old, mag-idi ka para sa padikwason. Diba? Mga arog po kayan. So, siguro importante si tourism statistics. Then, ikaw man po ang arog pa kaini. DOT accreditation, takita po, pig-require ka ito na itong mga tourism-related establishments, mga hotel, mga resort, accredit ngayon sa DOT. Then, parang dapat ngayon, pakarin tama ng workforce ta. Dapat maray ngayon para sa mga turista, as in dapat igwa kitang standards na pig-develop. Pero sabi mo lang po, for 2024, function po yan kang tourism, pero daimi po gigibuhon yan. Daimi po gigibuhon yan, tapos sabi mo, ang kay po ang tangunang gibuhon, mag-develop ng produkto, magpaabot ng turista. Sa katanda pa karoon niya, pagkagaraon na. Okay? Otherwise, kung sain-sain na naman kayo paduman, man naman pong focus. So, iyan po si pinaplano. Okay. Now, so balikan ko lang po itong tanagapot po, si plano. Pagpaplano ta po, siguro, ako unta ang sitwasyon ta. Ako unta po na pag-abot sa tourism, kulelat kita. Yeah. Pwede may nagsasabi, milyones ngayon nag-aabot po ang turista digdi, pero ako po simpisa na masabi kang numero, unyang turista, pag nagduban ako sa kwarto ko, nagluwas ako sa bintana, mama, ako may ilang turista. Diba? So sailing ko po, dapat admiton ta ni. In fact, dawa nga ni po, numero ilingon ta, yan po ang numero. Okay, mailing po nindo, yan po ang tourist arrivals. Pilipinas, okay, Pilipinas yan. Pero iyan po for Naga and Kamsur. Take note po Naga and Kamsur. 1.3, 1.4, 1.5. Pero ilan po na ilo Legazpi? 3, 3.1. Then na po pag-ulan nyo yan ang Sorsogon. Di ba? Na siguro po nakasabi ka mo, upcoming. Di ba? So, iyan po ang sarutang sitwasyon. In fact, yan pong Legazpi yan, underestimated ba yan? Underestimated po yan kasi sinasabi ninda, iyan po, dahil po hali yan. Paano po nakuha ng mga numerong yan? Nakukuha pa ang mga numerong yan, tabi monitor po kang tourism office, kang DOT, ang mga hotel. Ayun po. Tapos, sa kada ma-check-in, binibilang po ninda yan. Okay, so, kaya po ang sarong turista, dapat magstay overnight sa lugar. Pag di po siya nagstay overnight, bako po siyang turista. Bisita. Yeah? Bisita, excursionista ang apod mi. Ayo. Pero gusto ta turista, tamas dakol ginagastos. So, yan po. So, yes, yung mga nagstay overnight. So, ang Legazpi nga ni po, so, dyan ta nakuha yung mga numerong yan. Yan Legazpi nga ni po, sabi niya, di ko nakuha yan. Tanidipisi lang kami. Nakuha niya lang po yan. Yung numero niya yan, halila po yan sa nagko-convention, duman po sa Legazpi and Albay. So, ibig sabihin po, mas nakula pa yan. So, yan po sitwasyon ta. Ako lang po yan. Ako unta po ni. Ako unta po na ang tourism kaya may inaapod na 4A's para ngayon maging tourism destination ka. Ano po yan? Accommodation. Ay, ko kita kayan. Amenities, kadakol kita kayan. Di ba? Attractions. Maluya kita dyan. Di ba? Accessibility. Ang accessibility po itong paano maduman sa lugar, ay kapurit kita dyan.
Di ba? Siguro po, isa'y mga turistang matyaga sa Andaya Highway. Yeah? Kundi man po, isa'y ang turista na matyaga sa Cebu Pacific. Naday pa niya sigurado kung makakancel. Yeah, tapos once a day lang po ang flight. Okay, that's why you see Albay and Sorsogon. So, iyan po iyan po ang sitwasyon ta. Lalo na po, kung ang sinasabi ta, kung ang pag-iling tato sa turista, arog po kayan. Leisure holiday taker or bakasyonista. Kapag nailing po nindo itong video mga Love the Philippines o mga tourism videos. Ma'am, anong nailing nindo duman? Yes, view. Pinapailing ko sa indo, ay magayon nga ang beach digdi. Di ba? Magayon nga ang mga duduman ng digdi. Ang saro pong naghahanap ng bakasyon, ng holiday, araw po kaya nang hinahanap. Iyo po. Kaya sinasabi po, kung araw po kayo ng definition tabo kang tourism, mayo na po kita. Iyo po. So, kaya sabi mi, let's get away. Deta muna pag-ilingon yan. So, dahil aram tang daog kita dyan, mahanap po kita sain ang niche ta. Or siguro sa term ta, sain po ang suksok ta. Pwede pong dai kita marhay sa bakasyonista, pero igwa man kitang tourism potential. Depende nga nilang po talaga. Dapat nang i-develop si produkto. Okay, so ano po si plano? So kung iyon po yan, inaako ta na maluya kita dyan. Kung maluya kita dyan, masain po kita. Sain ang suksok ta. Then ilingon ta naman po si mga figure ta. Ang kaipuhan ko niyan, mag-develop kita ng produkto na para sa tuya. Okay, so sabi mo po, then siguro the numbers will tell us. Ini po ang numero, ini po ang percentage kang mga turista nag-arabot kang 2019. So, ang 27.2% po nag-igdi for business. Pasalamat po kita that we are the center of business of Bicol. Ayo. 26% nag-igdi po para si 1 million sa hali, no? Para magbisita sa friends, relatives, girlfriend, boyfriend. Si 22.5% nag-igdi for pilgrimage but largely Peña Francia Fiesta. Ito pong iba, 24% nag-igdi po education, shopping, medical, may governance tourism kita, sasabi tayo we're a center of good governance, pero diit po nag-igdi talaga para magbakasyon, leisure. So, kung kita po naghahanap po ng ng merkado ta, ng susuksukan ta, dapat malinaw sa tuya. Na, dahil gusto ko po magdagdag ng turista, kung ako po magastos, gagastusan ko po 1, 2, and 3. Kaya pag ako nag-promote, dyan po ako magastos, dyan ako magibo. At sabi mi, dapat siguro, lingawan na muna ang mga foreigner. Lingawan na muna itong mga taga Manila, taga Mindanao, taga Visayas, sabi yung tamag idirigdisinda. Okay? Ma-focus muna po kita duman sa mga Nagenyo as in Bicolano. Pero bako digdi, Nagenyo and Bicolano, anywhere they are in the world. Diba kung iyo po, halimbawa, fiesta, aram ko po, gibo ko yan. Pag mabuya, mailing po nindo. Kada ako nagbubuya, na Bicolano, na bako mataganaga na. Diba? Hali abroad. Hali sa Manila. Kadakol pong Bicolanong nag-iigdi for homecomings. Diba? So, sa kasayo ta po, bakang effort ta, ngunyan, dyan na muna. Dito po sinasabi, na in the long run, ay kita ma-develop ni sa diritang produkto na garuta gusto maging Boracay or Coron, Palawan. Okay, pero po long term yan. Initan muna po itong first 3 years. So, ini po si plano. So, yan si focus. And kung yan pong focus ta, pailing po nindo, kada ko kitang pwedeng produkto na i-develop. Ini po hali isa mo, baka iba pa kong ibang ideya eh. So, halimbawa, pwede tang gibuon, of course, Peña Francia. Pero baga po, pwede tang gibuon na tourism product ang homecoming. Tandaan po nindo, December hanggang April yan. Ang pirmita lang po nadadangog na homecoming, Ateneo, UNC. Pero Carolina Elementary School, may homecoming po digdi? Gano po kada ko nagdidigdi? Bakong dakol na po graduate ang Carolina Elementary School? Anong posibilidad na haranapon ta yan, i-promote ta, nawaguruli ka mo sa Carolina Elementary School? Yeah, makadagdag kitang 50 ang tourist yan. Okay? So, iyan po may mga pag-iisip. Then, sabi nita po, kita baga po ngunyan, kadakol nag-wedding day din, nagpipictorial. So, let's make ourselves the wedding capital of the Bicol region. Baka sa room pwede yan. Siyempre,
Itong mga mabisita na friends, relatives, etc., i-encourage na ngayon na mag-agum ka mong taga-Naga. Diba? So, para mag-uli-uli ka mo sa Naga, sa saro po yan. Si mga nagta-travel po for individual, may mais manggiray, small business meetings. Pero sabi ta, dahil mo na po kita mag-isip na ribo-ribo maigdi for convention. Tama magandang pasilidad until mag-abot yan. Ang hanap ng ngunyan, 300, 500. Mag-irig di lang kamo. Then, local staycations. Yan po, ginigibod na po ni Mayor, ni Frank. Si board bar reviews. Kadakol pong pigdadara yan ng turista. Educational stay. Ngunyan po, this year, hopefully, we can develop sports travel or sports tourism. Ano pong po sabi ka sports tourism? Bako yan po si palaro. Tapag dahil po si palaro, bako man po tourism yan. O tourism siguro, pero diit ang spending. Okay? Pero ano po ang mga tipong sports tourism na pigiling ta? Example po, pag nagduman ka mo sa UMA, sabi ni UMA, pig-develop niya pinakadakulang ballroom sa Bicol. Di ano daw kung i-promote ta na ang Naga ballroom capital o sports dance capital. Bako si mga nagbo-ballroom po may kwarta. Bako si nagbo-ballroom nagagastos. So, ano daw kung i-promote ang sadirita? Ballroom, halimbawa lang, you know? Or dance sports. Mga araw po ka na pag-iisip. So, ayan po si mga produkto. Ano na po si budget na paghahagad? Anyway, may mga budget for tourism product development. Nasabi mo po for 2024, at least 4 products. Siyempre po, ima-market ta. Pero may proposal po, digdi. Pag-market po sa tourism campaign, ini po garo na pag-ulayan with Mayor. If we want to, kung gusto ta pong mag-promote ng small business meetings, baka pwede kitang maglaag ng fund to help support itong mga organizers. Ang iniisip kayo mga 300 per head na parang support na sa organization to bring in tourists. Mga convention digdi, mga meeting digdi. Anyway, naghahagad man sana sa to. So we make it an institutional effort. Okay, ini po si iba. Pero bottom line again po, ini si budget. Garaw si Pigtao pong cap, 733,000 po, no? Ang problema po kasi 733,000, dahil ang arts and culture yaw sa Sepio, ang sabi ni Sepio, ang 200,000 ngayon sa 733,000 kung pwedeng itaw sa kuya. So, sabihin po kayan, for 2024, matatandaan lang kaming 533,000. May problema lang po kami, hindi Frank, na with 533,000, kami pwedeng gibuhon. Kung ang sinasabi ta, ang dakulang effort is product development, dakulang effort is promotions. Ang 533,000 po, mayong padudumanan. Example lang po. Ngunyan, we're developing a campaign. Yan, pag-develop ang campaign pong iyan, mahal yan. Tadi ba pwedeng bakong quality? Si campaign pong iyan, 1 million tulos. Sarong campaign pa sana. So, yun po sinasabi. Kaya kami nakikiulay kung pwedeng arog ka ini. Same, kaya lang, madagdag po kaming 200,000 for printing and publication. Tano po naghahagad-dagdag? Example po sa fiesta. Ang isarong po strategy ko sa fiesta, we want si mamaigi sa fiesta, daw taga sa inka, na paghali mo sa Naga, igwa kang impression. Igwa kang impression na maray pa lang sa Naga eh. Maray mag-ataman sa Naga. Dawa ngaya, lubak-lubak kay ang tinampo, gusto kong magbalik sa Naga. Tamaray ang pag-ataman. So, kaya sarap pang iniisip ko yan, ang kutakad to, pag nag-check-in sa dawa anong hotel o Airbnb ang sarong guest, igwang man lang siyang welcome card, igwang diit na brochure na inang pwede mong duwanan sa Naga. Okay? Kaya lang, since there is no budget, we are not able to do it. So, kaya po pakiulay mi po kung pwedeng next year, madagdagan lang po si printing and publication expenses. Tapos po si donations. Alam po yung donations na 1 million, ito sinabi ko, kasubago na kung sarong kang organization, gusto mong mag-organize ng sarong convention o sarong meeting, there will be support from the city government depending on the number of heads you will bring in sa sarong event. Yang 2.1 million pong yan na other MOOE, iyan po si marketing and promotions plus product development. So medyo dakula po compare po sa 283,000 kuta. So ilan na po si pakiulay kung may kukuanan. Okay, just we were saying kasi with 533,000 there's really nothing we can do.
Except na itong mga purpose sa Facebook, arog lang po kayan. But will we be able to do a campaign? No. So iyon lang po si Hagad po for tourism. Na kung pwedeng for next year, we would like to have a budget of 3.55 million. So iyon lang po yan. Thank you very much. Thank you so much, Mr. Ruel Oliver of the ITO and ITPO. I hope nasimbagan ko si question ni Gladys. Yes na? po. So may questions pa po ba? Nasimbagan na po si kay Ma'am Gladys. Ayan. So may na pong hapot sa Zoom. How about po Digdi? Going once, going twice, and thrice. Thank you so much po. That's it. That ends our third presentation from the ITO and ITPO. So for our last presenter, we have the Department Head of City Environment and Natural Resources Office, or CENRO, ladies and gentlemen, Engineer Alexander Canning. Okay, maray na hapon po sa Tuya Gabus. Medyo swerte lang ang office kang Enro ta pinapress ko ang panahon. Kaya malipot-lipot na. Yan po talaga ang sa environment. Okay. May program po kami sa City Enro na prepare me ang other staff me for a much higher responsibility. Although yaon mga kung ganyan, the presentation will be given to us by our staff, si Mr. Marvin Sagon. And for your questions, yaon po ako to answer any questions that you may have. Tanong po, may programang arog kayo ni sa City Enro. Nagre-retire na po kaya kami. Kaya nagde-develop na po kaming nagpapalit. Dahil ko man sinasabing ini na mapalit. Pero hahanda mi na ang opisina sa mga araw kayo na bagay. Siring man kang budget for every year. Sir Marbs. Take it away. Thank you, sir. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Kami po ang City Environment and Natural Resources Office. Kami po ang nanginginot sa pagpangataman po kang sa tong kapalibutan, maitaw ang magayon as sindikalidad na kapalibutan para po sa mga taga-Naga. Ang sa mo pong City Environment, ang legal base niya po is from the Local Government Code, tong RA 7160 and the City Ordinance number 97-012, an ordinance establishing the Environment and Natural Resource Office in the City of Naga. So ang mandate mi po is to be the front line of the delivery of services concerning the environment and natural resources, particularly in pollution and waste management and watershed and greening program. So ini po ang samong vision, a healthy city, peaceful, vibrant, and productive, safe, and smart, green, resilient, that is driven by excellence and solidarity enabled in technology. Next slide please. Tapos na yan. So this is the Enro PPAs. Ini po ang mga services na pigo-offered po kang samuyang opisina. Protected area management. Kami po ang nangangataman sa Mount Isarog. Kaiba po ang Department of Environment and Natural Resources Office. Ang DENR. Biodiversity Monitoring System. Patrolling, forest patrolling. MINP, Ecotourism Development, arog katong sinabi ni Sir Roel Oliver, Nursery Management, and then si Forest in Our Midst program po. Sa Pollution and Waste Management Division naman po, kami po ang nagpapa-implement kang man-iba-ibang ordinansa. Arog po kang Noise Ordinance, Anti-Smoke Belching, Wastewater Management Ordinance, as in si Landfilling Ordinance po. And kami man po ang nagresolbar kan mga pirang complaint po manungod po sa environment. Sa sociocultural po, nagkakandak po kami ng mga information and education sa mga eskwelahan as in barangay. Igo po kitang mga environmental promotion and events po during Environmental Month. Implementation po kang City Ordinance, itong pagpangataman po sa tong salog, ang Naga River. Clean up activities, then cutting and trimming of trees and grass cutting through request po. Asin po ang Samuya pong bagong mandato is bike program po. So ini po ang Samuyang mga accomplishment in 2022. Next slide please. Ayan po. Next.
Yan. Ang Forest in Our Midst program po, iyo po ni si pinakainot na programa po ni Mayor Ligasyon. Kung mailing po nindo digdi, yun na po yan si mga kahoy na pigtaranom po. Around po 65,000 trees na po ang naitanom kang opisina mi, poon ka nagpuon po ang Forest in Our Midst program po ni Mayor Ligasyon kang 2019 po. So, next. Yan po, inspection po kang mga establishment, grease trap and noise pollution po. Next. Next. Yan, anti-smoke belching, Naga River management. Next. Yan, water sampling and air sampling through the help of the DNR. So, ini po ang sa mong accomplishment. May 617 tested vehicles po sa anti-smoke belching operation. 97 po digdi na-issuean mo po ng citation ticket. 277 establishment man po ang compliance po sa pagpa-implement mi po kang ordinance sa kang wastewater ordinance. And the others, 40,000 seedlings po ang na-produce kang nursery kang last year, kang 2022. Next slide. Yan, 43 planting activities and 23,310 kang sarong taon. Next po. Yan. Di pa po si iba, di ko na po saro-saron ta, medyo dakol po. Next po. Next slide. So, hindi na po kita sa ENRO proposed annual budget. Ang samong opisina po, tinawan po ng budget ceiling na 1.9 million pesos po. Ini po ang kakawatan kan samong opisina para po sa operasyon mi po. Dahil mi na po pigbalid DCPS dahil sabi po ni Sir Frank, sinda na po ang bahala. So sa MOU mi po, igwa kaming 774,000, sa capital outlay po, 400,000 po para po sa pagbakal ng mga equipment as in iba pa pong machinery sa opisina. Sa operation po, may 800,000 and support to operation of 100,000 po. Next slide. So ini po ang mga programang kaipuhan mi pong mabudgetan by next year. Sa General Administrative Services, igwa pong 984,000. Sa Capacity Development, Advanced Technical Training po para sa mga ENRO, dahil po mayo na po kung gayong training po ang mga personnel mi, tigbudgetan mi po inining 190,000 po. Kaibahan na po dyan si mga travel, as in si paggamit po ng mga bagong equipment. Next slide. Yan, si mga iba pang programa po, implementation po pang Nagalinaw, Forest in Our Midst program. Next slide. Hindi po, Comprehensive Forest Land Use Resources po, itong FLUP kang DNR. Igo po kaya kitang 30 hectares pong timberland. So, dahil po siya kabali sa protected area kang Mount Isarog. Nayawan po sa Panikwason. So, kaya puan po siyang tawan ng maninigong plano para po magamit ng tultul kang syudad. So, naglaag kami ng figure na 150,000, although hahanapan niyo pa po siya ng pondo. Kahit naka-red po siya. Next slide. Yan, nakapuro lamang po ining ibaming babarakalon na equipment dahil mayo man po nga ng available na pondo. So, ini po, nagtutubod kaming dakula pong magiging tabang ini para sa pagsiguro po na maray po ang kalidad kang sa itong environment. Sana po makahanap po kitang pondo para digdiyo. Next slide. Ini po sa ibang operation, 120,000 lang po. Tsatsaga-tsagaan mi. Next slide. Yan, bicycle registration may 70,000. Sa IEC po, kabali po si mga activities sa environmental activities, 100,000 po. Next slide. Sa seedlings production po, may 100,000 man po. Clean up po kang Naga River ay 110,000 and biodiversity monitoring is 30,000. Ini po, special concern service po, may 120,000 po. During po, pag may kalamidad po, ang sa mga opisina po, iyo po ang saro sa mga frontline na nagkiklear po kang mga tinampo. Pag natutumba po ang mga kahoy, dapat po maging accessible po tulos ang dalagan kan trapiko. So, iyo po ito ang samuyang pondo. Diyan po kukuanon si pangbakal pong chainsaw as in pag-repair po kang mga equipment. Yun lang po yan. Thank you. Diyos mabalos po.
City Enro. So, sa kahaputan po, ang masimbag po si Engineer Canning. May kahaputan po kita? Sige po, ma'am. Sir, pahapot lang po, update ka to yung sa office nindo, na-control nindo itong smoke belching vehicle ba? Tama po. Sabi mo po duman sa report, if I'm not forgotten, si 100 plus, kumbaga, nakasunod duman sa proseso na anti-smoke belching vehicle. Then, igwa ka po duman na nag-fail na 97. Ano po ba siguridad kang kansatuyang mga constituencies na itong 97 na nag-fail na ito para maprotekteheran ang satuyang environment, dahil po sinda kumbaga, dahil sinda nagpapalak-palak dyan sa tinampo, kumbaga, nakaka-apekto sinda sa satuyang environment. Okay, salamat po sa kaputan, maray na hapon. Regular program po yan kan sa tuyang opisina na magkandak kitang roadside smoke emission testing. Subago, ang presentation last year of accomplishment is nasa 617 vehicles ang na-flag down para ma-testing kung compliance sinda sa air emission. Okay. Duman po sa number na ito, nagkaugwa kitang 97 na vehicle na nagbagsak sa air sampling, sa emission testing. Pag-i-issuehan ta po yan ng citation ticket, nakaipuhan nindang balukaton sa City Hall, bayadan ang penalty, pero bago tayan mapabayadan, dapat mag-present sinda ng proof na subject ninda itong makina ninda o sasakyan sa private emission testing center na nagpasar na siya. Saka lang yan maaayos. Kaya dyan lang sa bagay na yan na aasigurar kita na ang vehikulo ninda dahil na makakapag-pollute pa sa tuyang kapaligiran. And kadagdagan dyan, sa mga previous years pa, 2019, 2020, medyo nahihiling ang resulta pababa na po itong mga numbers of vehicles na nagbabagsak sa random sampling on emission. Both Sibuyhon, may pagsabot na po talaga ang komunidad na talagang dapat mamantinar ninda ang sa indang mga bihikulo. Lalo na ito pong mga pampasayrong nagbebiyahe. Okay, sir, thank you. Pero paano po ito yung mga nahihiling may pahit na encounter pa kang iba na still pa din po nayaon sa tinampo na talaga man mausuko na pero daiman din sinda Ayo po. nag-aasikaso. Bugwa kayan, ano kita? Quarterly pa, monthly? Twice a month pa kita. Okay, ang activity kayan, twice a month. Sa laog ng sambulan, may duwa kitang beses. Random, dahil po yung naka-schedule na pigsa sa publiko bigla lang kami naluwas para at least mataraka talaga itong mga violators. Kung daita yan natsatsambahan, yung mga pigsasabi mong vehikulo, pwede man po yan kung nahihiling nindo, naplaplakahan nindo, i-report po nindo sa opisina, bako lang yan ang primerong kaso na encounter me. Ugwa talaga nagre-report. Pag nag-report, pinapahanap mo yan sa tabang kang PSO, sa kami yan na-i-issue ng violation. Noted, sir. Thank you po. Thank you so much, ma'am. Questions pa po? Yes, sir. Okay, good afternoon, sir. So, hapot ko lang po, ngunyan po baga ongoing ang satuyang road widening, ano po? So, kadakol na po kitang mga puuning kahoy na nagkapurotol, ano po? So, ano po ang plano kan sa indong ahensya na nagpuon po baga sa Concepcion, sa Libuton, so ngunyan ongoing po ang Balatas Kararayan, ano po? So, dahil na po kita pwedeng makatanong ba
ning mga kahoy giraray duman sa mga pig road widening. Dawa duman lang po gayud sa mga darakulang culvert na na pwedeng makatao mang giraray ning preskong doros kung mailing tapo baga ang sa tuyang klimang unyan, pag-abot sa sentro, talagang pag mainit, ang init, sobra. Garuma na lamang preskong doros kitang na sasangab ning ulita. Mayo na po si satuyang mga kakahuyan, igdi sa syudad, igdi po mismo sa sentro. Salamat, sir. Gusto kong ipasabot sa tuya na bako may programa ang pagputol ng kahoy. Nagkakaugalan kitang pagputol ni kahoy kung ining kahoy na ni nagiging kaulangan. Kaulangan sa tinampo. Ang pag-develop po ng tinampo tangon yan, kung nunuto siya ranta, nagpapawidening na kita dahil sa kadakol na bagay. Number 1, traffic. Number 2, talagang kung may kahoy sa tinampo, ini ang nagkakausang disgrasya. Kung nagkakaugwaman po kitang road widening, bako po itong arbitrary ang pagputulta sa gabos na kahoy tang mahiling. Dahil po, sinakaka-apekto lang duman sa pag-road widen. O pong mga kahoy na nagluluwas duman sa tinampukang road widening, dahil po to kabali. Although may dikit na distansya pa sa tinampo, pero kung nagluwas naman, dahil na kami kayan. Ang puputol lang talaga na may permit na kinukuha ata sa DNR, aside sa recommendation may evaluation ang DNR na talagang kaipuhan na siyang putulon sa kadakol na bagay. Minsan, lapa ang kahoy, kaipuhan na maputol. Minsan talagang it poses the danger sa motorists and passersby, kaipuhan din putulon. Iyo po yan ang And duman sa naputulan na, kung ugwa kitang nahihiling pang bakanteng pwedeng tanuman, pigtatanuman po yan. Ngunyan, ugwan program ang satuyang city mayor na pag develop kitang tinampo, dapat dakula na, pero sa dakula na, may space talaga para sa kahoy na tatanuman. Ang example po kayo na maitatao ko sa Balatas Road. Iniiwagang bagong tinampo sa may City Science High School, tapos ito may tinudukduk na hospital. May mga tanom na po yan na kahoy sa gilid na dahil na makaka-apekto sa sasakyan. Kaya sa lambang pagputol naman po, kung uga kitang napuputol na kahoy, may karibay po yan na pagtanom na 100 pieces sa sarong kahoy. Pero dahil pa nga kita nagkakahoy, nagpuputol kahoy, kadakol na kitang tinanom. Ito lang programang Forest in Our Midst. Ugwa na sangon yan to date, nasa 65,000 na po ang tinanumta. And aside pa yan, duman sa mga pigtaranumta sa Mount Isarog. Kaya medyo pag-inchindi lang po talaga na maski kami, di man po talaga uyon sa pagputol. Abo may man po talagang putol. Kami nga na nagtatanong. Kaya lang, uga talagang mga sitwasyon na kaipuhan tayan putulon. Makulog man yan sa boat me, pero iyo manggiraray talaga, makikitang magiginimo kayo. Yan. Thank you so much po, Engineer. Questions pa po? May questions po? Wala. Sa Zoom po? Mayo. Sige po, ma'am. Apot din po update duman sa paglilinog sa mga salong. Ano po yan, bulan-bulan or for 1 year. Si Iris po ang naglilinig and pwede po ba makikoordinate sa office nindo kung gusto man mag-join or argan si mga organization? Okay. Or may Sige. tao? Thank you sa kahaputan. Inot po, regular na programa pa din kang sa muyang office.
itong paglinig ng Naga River. Yan po sa parting Tabuco hanggang Igdiya sa may Balatas area na. Araal daw po naglilinig kita dyan. Every time na may Peña Francia, August pa lang, from Monday to Sunday, gabos na aldaw kang simana, piglilinigan ta yan. May mga personnel kita dyan, kahit nga ni on Saturday, Sunday, holiday, basta yan ang August hanggang October, araal daw po ang paglimpyata dyan. Regular po yan. Then aside kayan, uga kitang Naga Linaw. Ang linaw para sa local initiative local industries for adopt a waterway. Gusto sabihin